Jamil. Masya Allah, Masya Allah. Sakay muhim sa nusod. Katata. Jamil. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. labas ya Ustaz, labas. La alik, la alik. Masya Allah. Alhamdulillah. Sige Ustaz, ikaw. Okay, okay. Alhamdulillah. Sir Sheikh, Maya-maya ay tatalakay natin ang maraming mga katanungan nyo na patungkol sa Adhabul Qabr, patungkol sa ano ba? Totoo ba na may kaparusahan sa libingan o ito ay katang-isip lamang? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pwede sister? Pwede. Pwede nyo po ba ito? Ayun si Jamila, Masya Allah, siya naman ay nakikinig. Masya Allah, Masya Allah. Assalamualaikum, Sister Jamila. Masya Allah. May mga andami nilang tanong. Kafir, Ya Ustad, nabahram. Nabahram. Ha? Nabahram mo. Bigyan ko ka ng wait. Bigyan ka wait. Ano? Dito ka. Ay siya, Ustad. Hindi ako ba? Hindi ba gano'n Masya Allah, Masya Allah. Nakatata. Yan ka na Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, siksa ko kubur na mapugusitan mo na ni man to, insyaAllah. Okay, inwad na siksa ko kubur at nakada siksa ko kubur. Ang tanong mabuti, insyaAllah ta'ala, sa mga adali namay sa Quran, nagusi sa hadith, ano yung mga pamanag? Ki Sheikh Aminullah, na ukatip na yung mga usada ki pakamasasiran, na pumamakinig siran. Waalaikumsalam. So, ngayon ay si Sheikh Aminullah, subhanallah. Mamaya, insyaAllah, tatalakay natin yan. Okay, ba? Daming mga tanong dito, just. Hindi natin sobrang bilis. Kung yung ano lang, nakakayanan lang natin basahin. Sa dami ko na tanong, wala man lang nasagot sa tanong ko about sa autopsy. Kata si Sheikh. Sa Sheikh. Kapatid, yung tanong mo about sa autopsy, yan ay napagkasunduan ng napakaraming ulama na yan ay hindi po pwede sa pananampalatayang Islam. Dahil nababiolate natin yung karapatan o yung right ng namatay. Kasi ayon sa kaalaman natin patungkol dyan sa autopsy, ginagalaw yung katawan ng isang tao, tinatanggal yung mga organ. So kailangan nating sugatan yung katawan para makita natin kung gaano kalalim yung impact nung sugat, yung wound na nangyari. Yung ganyang paraan, kapatid, ay hindi po pinapayagan sa pananampalatayang Islam. So sana nasagot na po yung inyong katanungan. Wala pong ulama na magsasabi na ito ay papwede. Siguro kung may iilan at ang kanyang batayan ay hindi po galing sa Quran at saka sa Hadith, dahil ito po ay mahigpit na ipinagbabawal po sa Islam ang autopsy, kasi talagang inaalagaan natin. Ultimo, ibagsak mo yung patay, napakabawal yan sa Islam. Ano pa kaya kung much more pa kaya kung sugatan mo o hiwain mo o chap-chapin mo yung patay, mas lalong di pwede sa Islam yan, kapatid. Kaya yung autopsy, pinagbabawal sa Islam. Sige na Jiki, na sa butige. Aya ipindulilian ng kindir. Nadinig na. Sala ko na, parang human sa akuan. Nag-uulam po ba kayo ng shellfish? Opo. Nag-uulam po kami ng shellfish. Shellfish. Lokreju. Madabig. Lokreju. Lala. Lokreju la muhu. La akhreju. Yuzaiju na. Si Sheikh Aminullah na sa kanil ni Pakusita Ronos. Away.
Sa mga nagtatanong po kung ano ang aking stand patungkol sa Adhab al-Qabr, unahin ko na po sa lahat ng aking mga viewers, ako po ay zero knowledge tungkol sa usapin na ito. Ako po ay nandito sa ating mga butihing Sheikh Abu Jibril Mimbalabatua at saka si Sheikh Aminullah Mimbalabatua. Sa hindi po nakakaalam, si Sheikh Aminullah po ang kauna-unahang nagturo sa akin magbasa ng banal na Quran. Sa madaling sabi, ay siya ang dahilan kung bakit ako nagtuturo ngayon. Apo. Kumbaga, siya yung naging way ko. So, nararapat lang na igalang ko siya, respeto ko siya, at hindi ako nagiging bias sa lahat ng usapin na kanyang binibitawan. Apo, ginagamit ko po yung sarili kong intellectual o yung sarili kong pamamaraan ng aking pag-iisip at titimbangin ko to sa abot ng aking makakaya kung alin ang tama. Alam niyo po ba mga kapatid, kung bakit ang Islam ang fast-growing religion around the world ay sapagkat ang Islam po, kapatid, ay hindi po ito niyayakap ng mga tao dahil sa magagaling yung mga preacher natin. Hindi. Karamihan po na yumakap sa Islam ay ginamit nila yung kanilang intellectual na pag-iisip. Ginamit nila yung kanilang kukote, yung kanilang sariling katalinuhan. At tinimbang nila kung alin ang tama, Christianity ba o Islam. So kahit pinanganak silang Kristiyano o kahit doctorate pa sila sa pagiging Kristiyano, abay isinasantabi nila yon dahil naunawaan nila, naintindihan nila at reasonable, kaya tinanggap nila ang Islam. At yun ang dahilan kung bakit sila mga Muslim. So kaya mapapansin natin, napakaraming mga pastor, mga pari, mga lahat, mga ministro, opo, na kahit anong sekta ay nagsisipagyakap sa Islam. Hindi po dahil tinutukan namin sila ng baril, hindi po dahil sa may nananakot sa kanila, o kaya mayroong malaking pera dito sa Islam, kaya sila nag-Muslim. Katay prepara doon ni Sheikh ay nga yung mga kitab pilakatan ra kanu insyaallah na pagpunsa kaniya insyaallah. Insyaallah. Ano kakatay si Ustad Nuruddin di itero na pamamagin ng kita wala siya kanu Allah. Habang hinihintay natin yung ating butihing Sheikh at piniprepare niya po yung kanyang mga kitab, ako po ay naparito at nag-live po tayo ngayon ay upang saliksikin o kaya naman ay sutigiran sa maranaw periksaan tan waging yung mga dalil gulalan si kuya manan yan na kiisiyan tao nagukaileta sa yung utang mga kitab pusar ang pinaka mainam sa mga mananampalataya ay kapag may narinig kang isang aral, aba kailangan mong puntahan ito. Mismo yung mga muhaddith, katulad ni Bukhari, Imam al-Bukhari, kapag meron siyang narinig na hadith, doon sa isang lugar, kahit isang hadith lang yon, na hindi siya pamilyar, hindi niya alam ang hadith na yon, ang ginagawa nila, umaalis sila sa kanilang tahanan at naglalakbay sila ng milya-milya papunta doon sa isang lugar kung saan matatagpuan ng isang lalaki na may hawak na hadith na mula sa Rasulullah. So yon ay pinupuntahan nila ng personal at inaalam nila at tinitingnan nila kung gaano katibay ang hadith na yon. At kapag napatunayan ni Imam al-Bukhari na ang hadith na yon ay matibay at ito ay merong patunay na galing to sa Rasulullah, ito ay kinukuha niya at isinusulat niya sa Sahih al-Bukhari. So tandaan po natin, itong mga imam na ito ay nagsulat sila ng mga hadith hindi dahil para patunayan na lahat ng isinulat nilang hadith ay galing sa Rasulullah, dahil kahit sila mismo ay hindi nila inabot ang Rasulullah. So, gumawa sila ng mga sistema, kaya may tinatawag na pag-aaral na mustalahul hadith. Mas alam niya ng ating mga guro na nag-aral ng Sharia al-Islamiyya, lalo na dyan sa lugar ng mga Arabo.
At lalong-lalo na ang ating butihing sheikh na si Sheikh Aminullah Mimbala Batua, dahil hindi po basta-basta ang kanyang kurso na kinuha, dahil ang kanyang kinuhang kurso ay ang tinatawag na Al-Qada. Ibig sabihin, ito ay mas mataas pa sa Sharia, na kung saan inaaral niya at tinitimbang niya yung dalawang panig, yung dalawang usapin, at makikita niya at makakahanap siya ng ebidensya na kung saan mapapatunayan niya na ito ang tama at ito ay ang mali. Sa ganung paraan po mga kapatid, merong karapatan si Sheikh Aminullah na tumayo bilang judge kung tayo man ay may korte dito sa Pilipinas, dahil ang kanyang kurso ay nasa ganung posisyon po. So kami po, ako po, nagpapakilala po ako sa inyo na ako po'y napakaliit ng aking kaalaman na hindi ko maikukumpara kung kanino man. Itong aking mga guro, si Sheikh Abu Jibril, si Sheikh Aminullah Mimbala Batua, yan po ang ating mga guro, at sa kanila tayo kukuha ng mga kaalaman na kanilang napag-aralan at na-research. Nandito lang po ako upang tanungin ng personal kung ano itong usapin na ito. At maging malinaw sa akin ang usapin na ito, dahil medyo late na ako, dahil ilang araw na itong na-broadcast sa social media. At totally, iba pa rin kapag nakausap mo ng personal si Sheikh Aminullah, at pinakinggan mo at tiningnan mo ng maayos yung mga libro, yung mga hadith, kung papaano ito sinabi. So ganito lang kapatid, ano ba sasabihin ng mga tao sa impyerno? Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kung nakinig lamang sana kami at ginamit namin ang aming kukuti, hindi sana kami ngayon nandito sa lumalagablab na apoy ng impyerno. Kapatid, hindi sinabi na kung sinunod lamang namin ang Quran at hadith, hindi sana kami ngayon nasa impyerno. Hindi. Ang sabi, kung hindi mo gagamitin ang kokote mo, kahit sumusunod ka sa Quran, kahit sumusunod ka sa hadith, mahuhulog ka sa impyerno. Yun ang ibig sabihin nun. Kaya hindi batayan na mayroon kang Quran dyan na hawak-hawak mo, nauunawaan mo at naiintindihan mo. Kailangan mong gamitin yung kokote mo, kailangan mong paganahin ito sa tama, at kailangan mong timbangin kung alin ang tama at mali. Dahil kapag hindi mo ginamit yung kokote mo, at naging robot ka na lang, kung ano yung nabasa mo, okay na, importante, may batayan ka, mayroon akong idadahilan sa Panginoon. Aba mga kapatid, tandaan natin, ang ganyang pag-uugali ang naging dahilan kung bakit naligaw ang mga Kristiyano at ang mga Hudyo. Dahil meron silang nabasa sa kanilang kasulatan at inaakala nila na yun ay galing sa Diyos. Ngunit dahil hindi nila ginamit ang kanilang kokote, dahil meron silang nakitang batayan at yun ay nakasulat sa kanilang mga kasulatan, ay naging dahilan ng kanilang pagkaligaw. So walang assurance na dahil Muslim ka, hindi ka maliligaw. Kaya ito ang payo ko sa bawat isa. Makinig at gamitin natin ang ating angking katalinuhan nang sa ganon, hindi tayo maligaw. So ganon lang po mga kapatid. At ito na po at nakapag-prepare na ang ating butihing guro. At si Sheikh Abu Jibril, baka mayroon kang iduduktong doon sa ating sinabi. Okay na yun, Ustad. Mashallah, napakaliwanag ang yung, ano ba yun? Ustad, siya kasalo. Walang problema, Ustad. Pakinaganda no, aging nga guru tanong. Ito yung mga paisira. Matagal na ako na gusto makinig sa Islam. Yung mga katanungan kanina na patungkol sa ano ba, mayroon bang mayroon bang kaparusahan sa libingan o wala? Kanina kami nag-live sa library na ang dami sa mga nanonood ay yan ang kanilang katanungan sa atin. Ngunit sabi ko sa kanila, mas mabuting kay Sheikh na natin marinig kasi ang karamihan ay si Sheikh ang kanilang itinatanong. So ngayon ay pwede na kayo magtanong para ating masagot insyaAllah. Ating masagot. So bago, pwede na kayo mag-comment. Mag-comment insyaAllah para masagot natin ang inyong mga katanungan. Labas.
Yan, baka may gusto kayong itanong, inshallah makakarating ito sa ating butihing Sheikh. Kathir. Yung duwali ko, Ustad, haram po ba ang duwali sa namatay? Libre. Haram. Ang duwali, ang magpagpakain sa mga bisita sa oras na may patay, ito ay isang tradisyon ng mga kamusliman. Ang tradisyon ay binanggit ng Allah sa banal na Quran. Ano ang sinabi ng Allah? Wa'mur bil urf. Ipayo mo sa kanila ang tradisyon. Ibig sabihin, ang tradisyon ito ay nakasaad sa banal na Quran. Hindi problema na gawin natin, tayo ay magpakain sa oras na may patay. Yan po ay pinahintulutan ng banal na Quran. MashaAllah. Kathir jiddan. Shuf. 100. Mashallah. So, pwede na po kayong magtanong ng mga katanungan na ano ba yun? Para makapag-umpisa na tayo. Haram po bang pag-aampon? Naibidan sa ito ni dalil ada siksa. Paano daw mag-misid? So, tanong so sagutin natin yung Hindi pa junior siya nga. Okay lang na mga producer. karuman yan. Karuman yan. Kabakay. Wafat na sila. Kabakay. So, at man na konta ka sa TikTok ko stad. Ha? Na? Nakonta ko. Mas mo di ka pa ka-join no? Didi. Pa-join. Sige lang. Sumambu sa mga pagalitan no, ada ba niya na TikTok na sa Facebook. Actually po mga kapatid, naka-live din po tayo sa TikTok. Tingnan nyo na lang po doon sa account ni Sheikh Abu Jibril. Pwede rin po kayong mag-join sa TikTok at pwede rin po kayong makasagot sa mga makatanong ng direkta. Pwede niya kayong ipasok para makapagsalita kayo doon, masabi ninyo yung mga saloobin ninyo at kung may mga tanong kayo, wag lang kayong makikipagdebate dahil hindi naman to oras ng debate. Apo, mayroon pong oras kung mayroong hindi po kayo hindi po malinaw sa inyo yung mga usapin. Ito lang po. Kapag-join mo si i-follow nyo na lang po si Sheikh Aminullah. Mga G? Wala naman mga G. Sheikh, ante so isa pakaisiran. Pakaisini akini Khabib ma'am. Khabab Abdul Wahid. Aya pakaisakan. Udi ko parateya. Tuma pa parang dahil ko niyan. Giga pa kay itong Okay. Okay. Ito po yung tanong ni Khabab Abdul Wahid. Aya pa kay sa kanatigian na udi ko parateya so tindig ka. Ada asiksa ko kubur. Kaaya paratiyakan na adna siksa ko kubur. Ino, miyadusa ko. Medyo maganda-gadang tanong ni Khabab Abdul Wahid. Inshallah, sasagutin ang ating butihing Sheikh. Why? Aya sumba gagyan na pa kayo gagyan na pagaritan na aya mambulagi dinan. Naging kanan ang mga pagaritan mapaparatiya sa adna siksa ko kuba na aya paratera no nasa ka adi paratiya ko tindigiran na manulusya ka ko pangilele nila. Dagid mambunan. So ay manaw to na aya paratiya niyan na dinim paratiya naging gaya tindig tanu ada siksa ko kuba na lagid mabuto manulusya ka aya patitindigan yan naging kuta tindig aging kuta Yahudi babay. As kanyan imya katiruon sa adna siksa ko kuba. Nagyuti matutundog aging na mga tao mapaparatiya sa adna siksa ko kuba aya maanaw to na Yahudi babay matutundog ilan.
Okay, so makiasabutan no to agi yung utapakaise, agi yung utapagaritan no. May asumbago to, pagari ko, nakatead mo na mga padapakaise si, bati ang tano. So pada mga papakaise na lagi duba mga out of topic, kugid na pakayama yun to, si ko last, kaya ginya pagaritan no si Nuruddin, tuwan si, pati kami kagaganakap ka din. Dita ka din na matya. Yaka, dala ka daya kuhan. Kapakait na kuhan, Yathir. Kateso pa kay si Nuruddin tuwan si Ustad. Diga, afdal na nashrah awalan thumma al-as'ila fil akhir. Naam. So ayaw to ka ba sa ging guru tano, sheikh tano na dan yan na usay naging tindig tindigian may pantag sa ging paman na may pantag sa ging adab al-qabr na inshallah na pandangan tano sa pamamakinagan na orianain na inshallah na so kabayar ka nung makaisa na inshallah na imanto na kiumon so pa kaysa iyo nagukasmbag sa ging kagagawin inshallah. So inshallah Sheikh tafaddal kuningan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kailangan akasabutan tanong aso ilmo na maulad sa taman ang maulad. Ad nakatawan ka, adi kan katawan na ano ang buo katawan na kanading kakatawan. Ginan imasusuayan mga pagariya. Da amyakan dilengan si ku ilmu. Na panagi nga ilmu ko agama. Upama ka maulad jo ilmu si ku ilmu ko English, ilmu ko sara, ilmu ko mga ilmu ko sarwang na mas maulad aging ilmu si ku agama tano agama Islam. Ugid na kailangan nakasabutan tanong na aya dalil tanong asa ka tanong mga Muslim. Naginan sa kitabullah al-Quran. Dad na pakambo sa gyan kanan a kitabullah al-Quran. Dad na bong pakalibil a kitab. Yan ang buki kitab ini promise wallah asyipan yan. Katadak mo Allah Ta'ala si sa Quran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kaya maanaw to na siya kanatigwallah imiyakaturun sa gyan kanan ang Quran nagusyapan na kanatigwallah subhanahu wa ta'ala. Gito man buhi sabab asi kumyakalabisang giburagum kaya isin umasa inipuun kumasa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na tapak imanto nagyang kanan ang Quran na dad na minisawgun na gudad na miyalabato. Unay sabab na aya kadakal sura o Quran na magatos agu sapula agupat. Gito no. Magatos agu sapula agupat na matatanduanan. O mamakad namin niyo manu nagketendu ka puluy magatos agu sapula agu lima. O di na kialbatan na puluy magatos agu sapula agu telo. Oy. Laging mambuto mga ayatan yan. Aso mga ayatan o sura na matatandu so kadaklian. Nadad na bon surungan o marata ilalag abadin pelebati o din abadin pagumani kaginan na sisiyapan wallah. O gayt na so mga hadith naron miya kalusot so panulon o mga anti-Islam. Kay so hadith na di matatandu to ne kadaklian. Di matatandu o anto ne kadakal hadith akya bukaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasan miya kalusot so plano o mga anti-Islam na mimbabal sila sa mga hadith para pakiputero o Nabi na gito na ang yasun su Nabi nabuto katero o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kung karo panging benar na gito ni kay pakasilayka. Ugid na su Nabi na migay na katano sa ikhtiar. Kaya ka ikhtiar tanong o Nabi tunay katero o Nabi kagip mati ang tanong sa giyong kutwa kitab at tafsir ar-Razi tigo Nabi idha ruwiya lakum hadithun anni basta at tigo Nabi adna mapanutulkan wa hadith aya ka pakababalson na katuruakan ang tunay suan niyo at tigo Nabi fa'riduhu ala kitabillah na abay niyo daan at tigo Nabi ko kitab wallah dan irong narimbangan fa in wafaqahu fakhudhu na upama at tigo Nabi gaging kay hadith na pagaayon ko mapapadalam ko Quran na tarimaan niyo na pangimbenaran niyo at tigo Nabi ka tuuso to sa pituruakan tuuso to sa katuruakan wa illa faruddu na upamapman at tigo Nabi may lenyo at yung pagaayon kung mapapadalam ko Quran
faruddu na sangkaanyo ang YouTube ni signal sa kanabak no to katero ka ini ang kumurakan. Mana migay sunabi sa signal. Oy, adita no pagabagay sa kumpiyansa, mulang wantaman na kilay tanwa hadith. May nagiina iniyang kumpunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagiya suldan tanawagin kaya tapik tanong. Ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa kaparusahan sa libingan. Ito ba ay may katotohanan? May dalil ba ito? May proof ba ito na nanggaling sa banal na Quran? At saka authentic na hadith? O wala? Ang katotohanan, mga kapatid, sa agama ng Allah, ang paniniwala na may kaparusahan sa libingan ay ito ay hindi nakasaad sa banal na Quran. Tingnan natin ang banal na Quran mula Suratul Nas hanggang Suratul Fatiha ay wala tayong makikita na kaparusahan sa libingan. Alam niyo ba mga kapatid, ang kubur, ibig sabihin ang mga libingan. Ang kubur ay ito ay terminology ng mga Arabic na ang ibig sabihin ay libingan, mga libingan. Ito ay nabanggit lamang sa Quran ng 5 bisis. Ilang bisis? 5 bisis nabanggit ang kubur. Tandaan niyo ito. 5 bisis nabanggit ang kubur sa banal na Quran. At ito ay nakasulat sa 5 sura. Ang unang sura ay Suratul Adiyat. Pangalawang sura ay Suratul Infitar. Pangatlo na sura ay Suratul Mumtahina. Pang-apat na sura ay Suratul Fatir. Panglima na sura ay Surat Al-Hajj. Dito lang nabanggit sa 5 sura na ito ang word na kubur. Kailanman ay hindi nabanggit takathur na makabir. Ang ibig sabihin ay kubur. Ang kubur ay 5 bisis lamang nabanggit sa banal na Quran. Iba na yung makabir. 5 bisis nabanggit sa banal na Quran. Ang mga sura, Suratul Adiyat, Suratul Infitar, Suratul Mumtahina, Suratul Hajj, at saka Suratul Fatir. Kailanman ay hindi binanggit ng Allah ay may parusa sa ilalim ng libingan. Ito ay gawa-gawa lamang ng mga anti-Islam. So kailan ito nag-umpisa? Kailan nag-umpisa o lumitaw ang paniniwala na may kaparusahan sa libingan? Ito ay lumitaw sa kapanahunan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong siya na ay tumira sa Madina Munawwara. Sinabi ni Aisha radhiyallahu anha, may isang Yahudiya na babae na dumating sa kanila. Ang Yahudiya na ito ay pag siya ay nagawaan ni Aisha ng magandang bagay, siya ay nagsasabi kay Aisha na waqakillahu adhab al-qabr. Ikaw ay ano ibig sabihin na waqaki sa Tagalog? Naway iligtas ka ng Allah. Naway iligtas ka ng Allah sa kaparusahan sa libingan. Iyon ang sinasabi ng Yahudiya na yun kay Aisha. Sinabi ni Aisha, hal lil qabri adhabun? May kaparusahan ba sa libingan? Ibig sabihin si Aisha mismo ay wala siyang kaalam-alam sa paniniwalang ito. Kaya siya nagtaka. Noong dumating ang mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagtanong si Aisha sa kanya. Sinabi ni Aisha sa kanya, ya Rasulullah, hal lil qabri adhabun? May kaparusahan ba sa libingan? Sumagot ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, walang kaparusahan sa libingan. Ang isinagot ng mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanggang siya ay nagsabi patungkol sa Yahudiya na yon, innaha kadhiba, ang babaeng ito ay napakasinungaling, wa hiya 'ala Allahi akdhab, na siya ay napakasinungaling sa paningin ng Allah. Ibig sabihin, ang paniniwala na may kaparusahan sa libingan ay ito ay nanggaling sa isang Yahudiya na babae. At si Muhammad ay nagsabi na ito ay sinungaling.
at siya ay sinungaling sa paningin ng Allah. Tayo ba ay kukuha ng paniniwala sa isang Yahudiya? Saan tayo kukuha? Magbibis sa mga paniniwala, doktrina. Walang iba kundi ang banal na Quran. Ang banal na Quran ay walang nabanggit dyan na kaparusahan sa libingan. Kailanman, kahit isang bisis, ay walang nabanggit na kaparusahan sa libingan, kundi ang nababanggit lang dyan ay kaparusahan sa kabilang buhay. Paano ka paparusahan ng Allah sa libingan? Hindi ka pa dumaan sa paghukom. Ha? Yan ba ay makatuwiran na paparusahan, makatarungan na paparusahan ka ng Allah na hindi ka pa natanong? Hindi ka pa dumaan sa mga katanungan sa kabilang buhay? Ha? Hindi ka pa dumaan sa ganung mangyayari? Unfair talaga. Magbigay tayo ng sample. Kung ikaw ay dinampot ng gobyerno at direct kanila nilagyan, pinatungan ng kaparusahan, hindi kanila pinadaan ng korte, yun ba ay matatawag na makatarungan? Hindi. Unfair yun. Paano pa kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala? At tayo ay mga patay sa ilalim ng libingan. May pinaparusahan ba na patay? At saka nabanggit sa Quran, tayo ay bubuhayin ng Allah sa kabilang buhay. Bakit tayo bubuhayin ng Allah? Ano ang nabanggit sa Quran? Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hada. Sasabihin ng mga tao sa kabilang buhay nung sila ay buhayin ng Allah, sino ang bumuhay sa atin na tayo ay nanggaling sa ating mga libingan? Ibig sabihin, mga patay sila. Mga patay tayo. Bakit tayo binuhay ng Allah? Dahil doon natin mararamdaman ang tamis o kasayahan o masakit. Ang ibig sabihin, ang patay ay hindi nakakaramdam. Paano ka paparusahan na hindi ka nakakaramdam? Yan ang dahilan kung bakit tayo bubuhayin ng Allah ulit, dahil doon tayo dadaan ng mga katanungan. Hindi ka matatanong na ikaw ay patay. Yuti sabab, ino tanong paguyaga wallah. Sumambara na ako. Buwan. Ino tanong paguyaga wallahu ta'ala sa alungan ng kiyama. Hindi ka pa kaya kung tanong ng wallahu ta'ala matay tanong. Hindi ka pa kaya. Kada ab ka ko mamatay. Uway. Da ab ka ko mamatay. Nagyuto, paguyagan wallahu ta'ala aging ko to ang mga tao sa alungan ng kiyama. Tunay sabab, nagyuti ka pa kasumbag ka. Kasumatay na di pa kasumbag. Nagyuti ka pa kaulit na ka kukuman. Ag-explain ka. Aging mo ta pag-explain na ka si ikwallah. Kagidawang ka. Aging mo ta indawang ka. Saging mo ta kukumar ka wallah. Na makukum ka wallahu ta'ala. Nagyuto ipagilay nun. O ino, pagkasurga ka. Uy, nanan ka pagkasurga ka. Nagkagada makaging mo ta mapitam ka. Uyag-uyag ka. Lagin mamuto. Basta makukum ka wallah. As ka na di ka makapasko kukuman wallah. Na di ba panganaraka ka. Nagyuti ka kagdamang ka, kung kasiksaan ka, uyag-uyag ka. Uy, na before that, udanan ka ula-ula, namatay tanong, nabaad namatay ab kisan, baad namatay ab kasumarya. Giyang kaya kuba, na aya define ako ba, naging ka iya di dalam ano pa. Inoron ipilubang aging kuto miyatay, kay para di pa ka mauli ka, kagito nagkedu, o pamaka di ilubang nagkamauli ka ang sumadak na. Nagyuto mo yung utakaduyan na di tanong makabangwa. Nagyuto inu ipulubang pulo pa ka para di panggembaw. Agugyuti mababaloy aya maanaw to na nagkaan ang pagaturugan naging kuta mga tao amya matay mapunod naging utan niya wairan na tuturog mo to. Tuturugon sunyawa. Naginan mga karina mga luksami mga pagaryami sa aba siksa kukuba. Pada mga karina niyan na upang makaad na siksa kukuba. O pa makaad na siksa kukuba na miya ka libre ron sa mga kafir. Kami ka nakadakal na kafir, hindi pigil mo. Ilayin yung managing ka na ng mga Kristiyan. Uway, kaad na Kristiyan na pira gawin na di kilibong, kadi palamaya. Damilabang kulo pa. At isa man ito na miya ka libre ron, o miya ka pira gawin. O di na, inilabang na ibabatog ko kuba. Di ba, di pa ka batug-batugan sa mga kubayran. Uway, na daw ito, makasold ko di dalam malupa. Di ba, yung pakababals niyo na, siksa ko kubur. Nagito na kanabuto, siksa ko kubur, kakanabuto kubur abad tiga miya kat miya tago ko di dalam malupa. Uway, nati sa manuta na miya ka libre ron ito. Miya ka libre ron sa Firaon. At tapakay man to na mami, adap may lubang. Nayamala,
na so iblis la'natullahi alayhi. At isa man ito natamang ko iblis sa uluan o mga kafir adi kitong akadaklian edusa na miya liberiron kadipatay so iblis na dipatay abo kapatay na namin ko mamasubangit na di pan kilabang at miya liberiron so iblis unfair sa manutos wallah o sarang tano so logika inibagay ka tano wallah ago kataya sa mga padakarina adi kabubenar aging siksa kukuba o pamakaad na duwa kataw ang mga uri panwallah. Dua kataw ang mga uri panwallah ang malagid sa dusa. Malagid sa dusa. Dahil na bimbida nila sa kadaruwakaan, miya matay sila na malagid sila sa dusa. Uy, gingga isaw nun, na aya kaya patay niya na miya makalabin siyang giburaw. Na diba aya paratiya o mapaparatiya sa siksa sa kuba. Na inipun ko kinilibang nun, sa iyong takya patay niya, na tapakiman to na siksan. Mga paratiyan ron. Gitu yung paratiyan ron. Sa aya mo kagiginap o si kasiksaan niya na taman sa di mo masubanggit. Gito so paganay, amialoy tanong. Diyan kaya ikadua, alagi din sa dusa. Dahil na pimbidan niya sa dusa, na aya kaya patayin niyan, na before bangkit sa salungan na manggit na dunia. Mana na, namiyatay man to. Namiyapita na biyang kita dunia. Isa man to na aya mo kisiksaon ko kuba, nasa salungan. Na miya katuro sa dakaon tol wala kami akan bida so kasiksa naging kaya dua ang malagit pumanay sa kuwan. Hindi kita niyo man. Miya katuro sa amper mga pagariya. Tunay sabab na miya kalala amin ni siksa sa giyang kuto pa din na lagi din sa kadusta na miya tid na miya kalabis ang gibudagon. Miya kalabis ang gibudagon nakapsiksa on kulo pa. Naging kaya lagi din sa kadusta na sa salungan amin ni siksa on. Anda so kaon tol wala pa makagyuti benar. Naginan mga karina ada siksa kukuba. Ago pa mga karina sa da siksa kukuba na langon tanong mapaparatiya. Guwani, kasama muna, guwani na mapaparatiya ko sa gina siksa kukuba. Ugay na so kaya pagituunan rakan wallahu ta'ala ko benar at tindig na di ka pa kay ibagyang ko tuwa miya to nakasubenar. Na di ka kuwan, katitambong ka ng kuwan nga kapit ka. Kati miya kareagar ka, aso anda nga kapit ka, naribat, natitambong ka nun. Na di ka kuwan, nagyang uta benar, apya kareagar ka wallah. Nagyuti sabab ay man to na ya karayag ang subunar. Tunay sabab na marayag ada siksa kukuba kapung ka paratiad na siksa kukuba na kituro ka aswallah na da aban yang kauntol. Kami kada din yang kesiksa. Ayabu kesiksa wallah naging kutwa asar kami yang katiti ayabu kadustani na tuminiti na minitar sigon. Oy nagiti siksa ano Allah. Naging ka iya miyan nulo sulo a Firaun. Mga kafir apete di kilubeng kada man miya sugat abumba na ded na miya lamba kulawas yan. At na miya krimit katiyutong na mimbalo ya umbi na tiyago ko umoy na ididisipli ko walayran. Dabila kong kulo pa na di dama kasiksa ano to. Amper amin ituro yan. Nagyan ang isabab kailangan ang makapaginatan. Naman pangimunaran niyo. So apo ya ay punik sa wallah. Na di ba la kendegetano agumiyali pa sa hadith. Aw pa makami betug sukuto-kuto niya sa nga mga palaw ko dunia. Nagkatano sa mga palaw sa ging kutwa kaya waging kutwa apoy ipunig sa Allah. Na upama ka benar aad na kasiksaan ko ba karon tutungag yung tamyatay. Namataan ka mal na aging kay lupa. Mal na aging kay lupa. Aging kay lupa na mapapuno-puno yung mga kubur, ang mga kafir, si kumya nga una, na mga pananakuto, may mga kubur sa aging kay lupa. Naya paratiyo mapaparatiyo sa siksa ko. Kung ba napsiksaan naman, tutungan. Na ino ada bumal na gyang ano pa? Ada bumal na. Lakaan na kagyang utak ko ba na debu apoy ron. Lakaan na kagyang utak bangkay inilibang umiyaka pera gawi ka debu apon. Bati ka kaya pali ano no di na na miyaro patukutulan yan kasi sa umungkar agunakir. Da. Manaw to sa ginga ayan lagi dia paratiyan na khurafa. Kabukagan dad na maaluy ko Quran. Kabila aluin wallahu ta'ala so siksa si saging ga iya Quran na aya pakaanta panon wallahu ta'ala na siksa walungan na qiyamah. Tunay ka turu Allah. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Din ka tatangka panatigo Allah. Iba siya kan dia kan katawan so din kalubakan kung mga tao mga darwa ka mga baradusa. Kaya man natigo Allah adi ang kiran ni katengguriya. Na para makataling mo silang saging kuto agawi agalialiaton sumata tunot agawi na gito sa lungan na kiyama karo kiran pagitintim yung utang siksa. O pa makaad na siksa ko kuba nayad na turuon wallah na mata-mata na daw sila na pagkakitan ko kuba naro silang palubaga nagu silang bupo siksa at mangkulungan na kiyama. Tunay duwa tanong
ang mga Muslim, asisa Quran, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Ya Allah, na lidas ng kaming ka, san ko apoy ko naraka jahannam. Ay, wa qina adzaban nar. Gito so apoy ko naraka jahannam sa alungan na kiyama. Na upamakaad na siksa ko kuba, na isumpaton wallah, wa qina adzabal qubur. Wa qina adzabal qabr. Lidas ng aming ako siksa ko kuba. Nadagnanan maaloy ko Quran. Naman eh. Usar tanong sa logic, malok sa may mga pagariyami. Nakagiya, inudi ka tarima o kadaklan, kaaya mapapadalam ko kadaklan, na so, sabadon na pride, kibber. Agusok kadaklan na biktima ang mga ipta. So kadaklan lang tanong na biktima ang mga ipta. Biktima ang mga hadith, ang mga khurafat. Kaya po managtanaad na siksa ko kuba, kaso kung sudip simbayang napagani siksaw na sa kuba, na mga khurafat na ng mga hadith, makabubulang ko Quran. Kasi sunod Nabi mitron la adhaba duna yaumil qiyamah. Sunod Nabi mitron ko Aisha at tigo Nabi ada kasiksaan agkeuden. Adap manaya makatindig subang kita ada makapangukom sa Allah. Nantay perhatian. So Nabi anta kagi mo ta Yahudi mi kauma aaya pangimbenarian na adna siksa ko ba. Banday ni miya katiyo ko perkano mga lok sa mi mga pagriyami sa aya last at oriyang koron na hadith. Igi mo ta katero Nabi tigo Nabi kasru azmil mayyiti kakasrihi hayyan fil ithm. Iyang kutwat tigo Nabi kasasaan ka karupatang ka san putulan umiyatay na aya kadustaan yan na lagi dubang karyo patsutulan yan kung kami bibigyan mana ini itong Nabi sa dusa iba pruputa sutulan umiyatay yung tatulan yan ay panubaya paliing kalawas yan ha? Na upa makaad na siksa kukuba kaad na mungkar agunakir adimaniksa na kukuma aaya pitero ka na sumungkar agunakir na siyo pakinan sunabi kawara ano kapaniksa agaro patag nagyang utatulan nagyang utasiksa ano mungkar agunakir kadiba ayap kinagitan wa istorya amay sa kon babentol umungkar agunakir nagyang utamiyatay sa gyang utakuba na kilapak kukuba niyan sa 70 kahasta man nagkero-pero patag yung utatulan niyan na kukumaayap yakan gilubok kasadusan na sumungkar agunakir adairan ono te so Peter unabi adiga pa kay iba pruputa so tulan umiyatay naman eh na upama ka benar adi benar ya ikatalo irang una di manik sana agito ko so asyujaw lakra gito ko so miya karangi-rangi ta ni paya pupukan ya di sebutan na ino panotumbuti sa ni paya pupukan ada bukian kabedi tumatana languna ni pay ku dunia nada bubuk ada bukian naman niya makarere ga mga kabukugan na gitu mga pagariak ko agama import natin na miya kapamukas na no sa kataksila so niya ipsiksa na po so dala hawla wala Allahu akbar andi miya aloy sa Quran an sunyawa ipsiksa si buntay miya na aya Peter yan aya akidan niya aya tina akidan tanu na sunyawa agusubadan na merakas apsiksaan si buntay miya Peter yan Agi nga na salafi pagarita no miya kay sa tina kanaba ay apsiksaan na subadan na kay apsiksaan na sunyawa ay may so pagkasi buntay miya imam ka Peter buntay miya nagito ko ni pakatan aparatiya ay apsiksaan na subadan agusunyawa mana kuyag ro kung sumyatay nanay dalila kuyag sumyatay katiyo pa makakuyag ro sumyatay na di luminyo sa gimong tako ba niya di niya kaliw sa gimong tako pa makamiyawiyag musar tanong sa lajik naman aya miya aloy sa Quran na aya kapaguyag kumiyamatay na si kubangkit kasumarian siran hagiti ka pa kasumbagiran hagiti ka pa kagdamiran upang makakasik sa siran hagiti ka pa kagdamiran sa gimong takakuyagiran na baadin kanaba uyag-uyag pagagdam inupno to paguyag wallahu ta'ala kagiti ka pa kagdam mo tao kagdamian sumapeta mo pagasurga kagdamian sumaratay taam kaskala malipadis akasiksa no pa makakasiksa nabaad na miya tayo pagagdam Maginan, logic au sartano. Alimat nafsum wa idhal qubur bu'thirat. Wa idhal qubur bu'thirat. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Anda din at tigwallah kitupaan ulo mga kubur san ko mga tao. Owan. Na anto na mapturo man isa. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat na matanduyan sa ginawa niya na inao. Kauto sumiyang gilubakan. Na kauto sadakan mang gilubaka amal. Oy, na upa makaad na siksa ko kuba na na magturuto na do miya tete ako rin ay matomya wingo ko tete at nabaliga kan sa gyang lawasan kapira nagakumungkar. Da, kao man isa na din ni magturo na ante miya ka uyag rektano.
Baka namin. Mambasa namin markadin. Antay miya kawiyag tano. Saging kaya ko ba tano? Mana, matay tano. Pero mga Da ba tano katawan ko miyaw la saging utak kubur ka matay tano. Tuturugan tano ro. Asma siya mga malagat. Hada ma wa'ad ar-Rahman. Hada ma wa'ad ar-Rahman. Giti gini inibigay wallah. Di ama na paguyag nga no. Wasadaq al-mursalun. Why? Aguyag nga no. Wasadaq al-mursalun na benar so ditero ng mga rasul. O to, malag na ayaw bisa ditero ng mga rasul. Na aya ka kuyag tanong na salungan ng kiyama. So katatago tanong kumakuha tanong na matay tanong. Mga sasayin tanong sa tuturugan. O ay. Banda miya karaya gaya. So amat tanat natay wa ahyay tanat. O ay. So kapatay na makadua-dua. Lagit mamuto kawiyag-wiyag ang makadua-dua. Rabbana amat tanat natay ni. Tulag yung ta paganay kapatay. Agutulag yung ta ikadua kapatay. Aya paganay kapatay na siku datano pan kawiyag ku dunia datano pan kad na matay tano. Yaloy na sa suratul Baqarah. Yuhyikum thumma yumitukum. Ano to? Yumitukum thumma yuhyikum. Aya paganay na matay tano daan. Mapasad na gyud ko to kaya pakabayan tano kung mga tiyano mga inatano uyag-uyag tano nagyuti paganay ka uyag-uyag. Na matay tano pang kamo matano malakul maut. Nagyuti ka duha kapatay. Mga nagyong ta katatagutan o kuburtan o nagyuti ka duha kapatay. Na yung ta ahyay tanas natay ni duha ka uyag-uyag. Naya pagmisag yung ta paganay ka uyag-uyag nagyong ta kapakabayan tano ko dunia. Ikadua ka uyag-uyag nagyong ko ta kapaguyag ka tano sa anong anak kiyama. Nagyong ka na aya para teran na kuyag sumiyatay si kukuba kuyag tanong. Ya kasupakap man ko Quran. Kasi ko kamagita ko dunia na paguyagin sila po. Buti ka duha ka uyag. Okay, di ba miyado na paguyagin sila po man. Ahyay tanat natay ni. Oh, Duha ka uyag. Maganda ka uyag na so kaya pakabayan tanong ko dunia. Inipun ko tiyan ng mga inatanuan na minibuta tanong nagyuti pag naman kaya bumialoy kubur sa Quran ang kalima-lima. Na upang makaad na kubur sa naman. Mama naman. Isang kukuba, nakatukawan no Aisha. Ari, No. di ba guminiro sa isa, pamadaad na siksa kukuba. Sunsoy sa mituro. Pamatingin na ad na siksa kukuba. Ano tumatatagos ito sa Madina? Mga nadigatawan no Aisha. Meaning ito sa mga ayat ang miya katurun sa Makkah na daabon mapapadala masiksa kukuba. O pamakaad na mapapadala mo na siksa kukuba, na di makagiro sa isa pamadaad na siksa kukuba. Kasi ito sa Madina. Na ayat mo niyo na ayat ang Madaniya. Ayat sura amin ito sa Madina. Aad na siksa kukuba. Nagyong ko ito ipunalilira na tigilan na sa kong sunabi na iniwahiron. Si kukya pakabulagi na nagusog yung Yahudi na iniwahiron kun wallah pitarong kun wallahu ta'ala so siksa kukuba na benar. Okay, kaya ginanay pitaro yun kaya pingin na rin na so Yahudi. Kaya ka lagi doon ay pitaro yun na siyunod unabi so akid yung Yahudi. Agu pitaro iya wahi. Andi ayat amya katurong ko nabi wahi at tigwallahu ta'ala at nasiksa ko ba. Basta wahi na Quran. Ha? Ano din yun? Aya wahi na Quran. Kanaba aya wahi na hadith. Anto na idalil sa Quran. Wa uhiya ilayya hadha al-Quran. Aya ipagwahi ko nabi na Quran. Na anday wahi wallahu ta'ala Quran ko nabi at tigwallahu ta'ala ad na siksa ko kubar agi inamata na benar-benar. Da. Challenge sana no pa ma. Challenge. So, okay, challenge. Ayag mo nila, nagyong mo tatil na iniwahi ko nabi. Sa iyo mo tagya pakamblagi ng ku Yahudi. Iniwahi ron na tigkun wallah susiksa ko kuba na benar. Basta wahi na Quran. Ayat. Andi ayat agyuti miniwahi ko Rasulullah. Aya maanaw to na tigwallah aad na siksa ko kuba agi na benar. Dan nabi ko. Marian, Masya Allah. Ikadua pa kay sa Sheikh na yung ito kakadidalam mo tao si kukubur na ayatin di ko nagigay sabagi ko sabaan ko mga ulama na napaguyagan siran wala sa giyong utakubur na siksaan siran wala oriano to na naputay sirambu orian yan napaguyagan siran man wala sa alungan na kiyama anto na ilan nakarupa ma so sabagi ko sabaad na yatindigian na naad na siksa si kukubur ogay napaparatian ni Rambo si kukapungukum wala na paguyagin siran wala sa lagid siran o pangirurusok sa ginganan na lupa lagid siran o mga pamumulaan na paman na pagtu paman na kapaguyagi kiran wala datarag yung utaaya tamya biyat yakagi qalu man ba'athana min marqadina Suratu Yasin.
antay miya kawiyagar katano. So sama no to na upama kagyuto Taro ka pa, na iya inip manaw ni sa rumantang, na antay miya ka po kauro katano kung katutulugan katano. kao O, to. tema lang natutulog tanong siya. Subhanallah. So sama no to na kakontradikyan so mga padaayat si Quran. Kakuntra di kaya. Away. Oh, Upama kaparatian ka aso kubur. Nauyag bigo, Siksa ka way ana siksa si kukubur aro ka paguyag wala ka siksa ngaon. miya supak sa Quran. Na namiya supakyan so mga padaayat si Quran. So gitod na pakay sa sembag sa giyong tapakay sa kapagari ko. Audi nga para tiya giyang kaya tindigi Sheikh Aminullah na ino madudusa ka na final ko na miya dusa ka kamiya supak ka sumadaklayat si Quran. So kasupak ako mga ayat wallah na siya. Kao Kasi to. ino ka ulit tanog ni simba yung pamakadasig sa kukubur. Ha? Ano to di po may mikiro? Ino tanog ni simba yung atira no pamakadasig sa kubur. Allahu Akbar. Saan Isa isang ano na mo rin. Ino tanong kung di simbayang kay debu ko na siksa ko kubur. Ino tanong di simbayang pagariya ka ini sugu Allah. Na basta suguan Allah na patot ading ka di manggelaba ka uri panu Allah. Amay bes ka aya ding ka di ka simbayang nakalak ka kukuba. Na miya miligro ka, usually susambayang ka. Tunay sabab na aya miya simba nga naging utakuba. Aya mimbalo ya Tuhan ka naging utakubur. Kaya gitu bisip kelak ka. Napakatiuling tanong sa mga niyat tanong. Ino tanong simba di simbayang gyuti panunuwatan tanok wala unot-unot tanok ko suguan wala gina ni piura niyat ko sambayang nakatana to miya na aginam si niyat agi nga napadsad aya niyat yan na para kalak kukuba na aya mimbaloy amya simba niya na sukuba Di ka na baka na nga na mo rin. Ya mi ali sa Quran. uwa Kaso ka panik sa wala o mga tawa de mga maliran na si sarungan na mo. adi kay piya ka mamasagi nga iya itatagaliran nagi nga siksa kukuba ino niya tatagalan sumapada na mabaya-baya kanwa keto kawan niyo de siksa kukuba na mitek na aginawa tanwa sumya matay ko mga lukos tanong na miya ka sarig tanong kaya alhamdulillah makadidig ko si Raul Imanto kano ba si Raul siksa nakanabuto mapiya o ba man ay mapiya yung utap siksa na wag yung utatungan na nga aluksa ka nasa kanwa gumugurog sa nga siksa kukuba ka itatagaliw na da inamber utaw ay inunta nagyuti kalabu na ibigir kanwa kay wallah agyan ka na naguguro ko niya siksa kukuba Na ada menutunda hadith ustada didin malakat so palo umanisa kanutaman sa giwisi giyong tapat. Oh, nagyong utapa kaysa na ando to kaden siyo to kukubur o siyo to sa alungan na. sa alungan na kiyama To sa manuto na miya karayag yung mga pagari ko. dito so ka pala lagi tanuro Oh. o di mo malalakaw tanong na dito tumalakat aging kutwa sa kengka sa tama sa dito ka tumisumarya To. Sa manuto siyo to sa alungan na kiyamak nabuto sa giunta ko buro kati. baad na matatago ko ba palalakaw kailangan No, o pamapangkaad na sumarya si kukubur na sa manuto na din kailangan sumarya sa alungan na kiyamak. kinukuan Paman na psychological sa logic siya. kuan Paman na apian de tanod na pagilaya logic na upama kaad na pakaisaw di na ad na kasumarya ko kuan kapamagitong away kapamagitong kukubur na din kailangan so kuan kapamagitong wala sa lungan na kiyama At niya pansin sa Quran wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitab. sito sa alungan na Sito sa lungan na mo. Sa lungan na Sa mo to na sisa kapakumatano si isa lungan na mo rin no man isa na numanayaw. Kaya di niya nakapabaya-bayan so ginawa niya natunay kagkawan niya ko kitabin. Kawanon udiwo. Naman to. So taw agkakawayan so kitabihan sa kawanan na maka may pagkapugi. O kung ano yung kaya kita ba ka na Ano makatago? yung nakita ba kanina? Ba't yan yuman? Ba't yan yuman? Amaboy ba ya? Hindi, Amiyatan wala siya. naman. Yung kasulyo ko bisa tigi. Lagi mo to pa na to, agkakawayan so diwa kitabihan sa bulan lang si ko diwa nga na ya laitani lam uta kitabihan. Hey, ba ko buda rakan buda mi bagay kaya kita ba ka nagib si matataguro na mga rataman. O pamakas kanina siniksa si kukubur naman to kaya din di sa kanya din katokawan din yan maturo sa lungan na mori yung tayo laitani. Din yan maturo ng tayo laitani kaya ni miya siksa si kukubur. Iuran ako to. Agu upang maka ging ko tuwa-tawa miya kawayan so kitabi na kawanan na miya kasagad din ko kasurgaan ko kubur ka adna mini miya ko monro amidadar ya ini paruduta yan sa pasbi di ba kita Tama. pasbi namatan ka din mama masa ka para normal miya ano nga kabuget to kawan kayo ko ba kasurga ko normal ya kate so kita bagan ana mga tinado kakuan ni so kita bagan nabatian ni man pagasurga ko bus manaw to sa dabatan do kay sagada na surprise humanisa. ke surprise Oh, na iba ang feeling igiram niya surprise ka.
O pa miya surprise ka, miya kapas ka. Nagyong uto ka pa kababaya ka kapaka pagambuka na sobrad. Na last, taro pa si Ustad Nuruddin, na last taya, pagaloy na kasi dalil. Peter, wallah sa Quran, innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ayat tigwallah, akim bagan rakano kung mga balasyo, na sisa alungan na qiyamah. Na subalas na duka klase. Balas amapia, agu balas amarata. Na upama kaad na siksa kukuba, nagumiraw Diyos Allah Ta'ala, innama tuwaffawna ujurakum fil qubur. Hindi na fil qabr. Na naman kay Peter, wallah, innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ruka kesiksa, naguro ka pa ka surga. Nabasagin kay ako ba? Faman zuhziha anin nar. Sadin at tigwala, sa makalidas kwapoy kung naraka jahannam, wa udkhilal jannah ka makasurga, faqad faz nagyutimi tagumbiya. Nakanaba ay Peter, wallah, atos, na faman zuhziha an adabil qabr. Sa din sa makalilas ko siksa ko ba? Ang makasulod ko surga nagyutimi tagumpiya. No pa makaad na siksa ko ba na ed na aluin Allah Ta'ala na qabr na dabaro inaru Allah Ta'ala qabr ka yaumul qiyamah Peter wallah. Masya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa qina adhaban nar. Peter wa qina adhabal qabr. Wa qina adhaban nar. Iyo. Matay beso tao na di din siksaan ko kubur yan. Di ron isiksa so kasalanan yan. Si isiksa si salungan na mori upama ka sa kanyan na tila ka Manila ka nababya sa kanyan pan biya kalibre ko siksa ko kubur nakagi madakla mga ayat sa Quran na makatutura siksaan so tao salungan na mori. Upama kadas ka nang gilubag sa mga bebe. Kapalo up buko na nakagitimanan yan. Yun. Papakalidasan yun man ko kubura. Yun sa kubura, temporarya na nasiksa. Bagan yun na lauda paro. O sino yun na, Juan? Di ka piya ka mamasay na yung ay tatagalan na siksin ko. Ino ay tatagalan. Ayam siya kami na makasagad ka nuro. Piya ka mamasay niya. Ito na ba siya, so dua kubur asya ka na nabiyap siksaan na sa kubur. Okay na kata. Nagito siya. Ito naman, diyan ka na nakuhan, hadith, na di ba miyaloy tanwa, tigo na biya basta na maylay niyo hadith. Na dan niyo abayin ko kung ano pa kayo nun. Na yabay tanuman ang kukuran lagi nga na hadith. Adi yung pa kayo, nakadad na siksa ko ba, iba miyaloy ko Quran. Nagugya nga na hadith, na usari nga sa logic. O man, na miya kay tweet yung kadustan, kaya budusan niya, nagibu kay titiya. Na siksa ko ba, naging kaya miya kalala, kafer, pitero yan, nasa kanituan, so Firaun, na di ka siksa ko ba, kadi kilabang. Na di unfair. Ha? Yan kadang-kadang di ka siksa kafer, kadi pagilabang. Nanti siya manuto na miya kadigtas siya ng siksa ko ba, naging kaya maranaw, 2 minutes na minitan siya ko na, sa kanya mo yung siksa kay pilabang mulo pa. Anda sumapi pamikiran, mga pagariya. To. So siya buta no to aya man naging tindigi siya kami no laan sa buta o sa bird ko sa bagyo. Si ko analyze kanon sira kanon na yo. Aya ipinulo ni Sheikh Aminullah na mapakamu ayan yan so sifat wallah aswalla na mauntol. Oy. So wallah na kanabas sa limbut. Oy. Tagalogin natin no sa mga hindi nakakaintindi. Ang gustong ipaliwanag ni Sheikh Aminullah Mimbalabatua ay pinatutunayan niya na kailanman ang Allah ay patas sa lahat ng pagkakataon. Si Allah ay isang makatuwiran sa lahat ng pagkakataon at kailanman hindi maituturing na mandaraya ang Allah. At kapag si Allah ay nagbigay ng kaparusahan sa kabar, nangangahulugan na hindi makatuwiran si Allah. Hindi siya naging patas sa kanyang paghatol. Katulad ng pinaliwanag ni Sheikh Aminullah, na papaano na yung tao na hindi nadadaan sa adab al-qabr dahil namatay ngayon tapos bukas yun na yung pagkaguho ng mundo. Ibig sabihin ba nun, isang araw niya lang mararanasan yung parusa sa imperno. Tapos yung nakalibing, ilang milyon nang nakalibing, milyong years na siyang pinaparusahan dun sa imperno. Abay, napaka-unfair naman ng Allah. Oo. Ngayon, ganito yan kapatid.
kapag pinaniwalaan daw natin, according sa analyze natin doon sa mga pinaliwanag ni Sheikh Aminullah, pag pinaniwalaan natin na merong adhab al-qabr, napakarami niyang mababangga na mga ayat sa Quran. Hindi lang hadith ang babanggain mo. Napakaraming ayat ang mababangga, katulad doon sa mga malilinaw, napakalinaw na mga ayat sa Quran, yung tinutukoy. At lalo na yung kanyang binasa na tuwafaw na ujurahum yawmal qiyamah. Sa araw ng paghuhukom, doon lamang makakatanggap ng ganting pala ang sino man sa inyo. So ibig sabihin, nangangahulugan na kung may ganting palang ipagkakalob ng Allah, hindi mo rin makukuha sa kubur. Ganon din yung kaparusahan. So, ibig sabihin, parehas dyan yung mabuting tao at masamang tao na kailangan dumating yung araw ng paglilitis, dahil kapag hindi dumaan sa paglilitis ang isang tao na pinarusahan mo, lalabas na hindi ka makatuwiran. Ikaw ay isang mandaraya at ang Allah ay hindi kailanman naging mandaraya. Kahit dito sa Pilipinas, kahit sa bansa, hindi mo po pwedeng parusahan ng isang akusado hanggat hindi dumadaan sa korte at hindi mapatunayan sa korte na siya ay nagkasala. At kapag siya'y nagkasala, doon palang hahatol ang korte na ang taong ito ay kailangan parusahan ng 20 years sa isang kulungan na doon lang siya pwedeng hatulan. So ganun din ang Allah. So ang Allah subhanahu wa ta'ala, kung makatuwiran yung mga tao, paano pa kaya ang Allah? Hindi ba siya makatuwiran? Kung nasa kalubungan, hindi mapasang ulama. At saka bago ka parusahan ng Allah at ibigay niya sa iyo ang hatol, ikaw mismo sa sarili mo, mababasa mo muna yung libro mo at makukuha mo yun sa pamamagitan ng kaliwa, at mapapatunayan mo muna, aaminin muna ng puso mo na kailangan mo nang tanggapin na ikaw ay tao sa impyerno. Opo. So hindi ka mabibigla. Pag nakuha mo na yon, so yun po mga kapatid, yun lang po yung analyze ko dito sa mga paliwanag ni Sheikh Aminullah. Napakaganda. Biruin mo, pinalalabas niya sa atin na napakatarungan ng Allah. Kung hindi ito pinaliwanag ni Sheikh Aminullah Mimbala Batwa, lalaitin tayo ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Lalaitin nila tayo. Sasabihin nila, yung Diyos nyo hindi nga makatarungan eh. Biruin mo, magpaparusa ng walang paglilitis. Ano yun? Diba? Kahit ikaw mga kapatid, kahit sino sa atin, kung hindi natin naririnig ang both side ng bawat isa, hindi natin pwedeng parusahan yan. Kailangan meron tayong based on evidence. Lahat. So yun lang po mga kapatid. At kung may mga katanungan kayo, ay pwede ninyong itanong habang naka-live pa tayo. Banggitin mo sa kanila si Firaun. Hanggang ngayon hindi pa nailibing. Tama, yun nga po. Pangalawa, si Ibn Taymiyyah, ang paniniwala ni Ibn Taymiyyah, baka may mga nanonood ditong mga Salafi. Ang paniniwala ni Ibn Taymiyyah, ang adhab al-qabr, ang pinaparusahan doon, yung badan at saka yung kaluluwa. Ibig sabihin, pag nilibing na yung tao, mabubuhay ang isang tao doon, at paparusahan siya. Yung badan mismo, yung katawan ng namatay at saka yung kaluluwa, yun ang pinaparusahan doon. Ngayon, kung ganun ang paraan ng pagpaparusa ng Allah, paano na si Firaun na hindi nilibing? Paano si Iblis? Lalo na si Iblis. Naman, mas lalo si Iblis na ang sarap ng buhay ni Iblis. Kata mo, sa karera yung utakater o Iblis, buwan ko pang niniyan ko Allah. Di ba, siksaan Allah, qala rabbi anzirni ila yawm yub'athu. Yun. Qala innaka minal munzirin. Ano mo takan? Qala rabbi anzirni ila yawm yub'athu. Ya Allah, bigyan mo ako ng mahabang taalik ang karakan. So kasi siya ang karakan. Kandinig ang karakan. Mati bitaro no Allah. Ila yawm yub'athu. Naba rabbi anzirni ila siku qabr. Ila yawm yub'athu. Siku pagkabuhay muli. Siku pagbuhay mo. Ibig sabihin na ang gustong sabihin ni Iblis ay yung nakalagay sa Quran, yub'athun. Hiningi niya kay Allah na mahintay niya ang mahintay niya hanggang sa mabuhay muli ang mga tao. So ibig sabihin, naniniwala rin si Iblis na mayroong pagkabuhay.
At yun yung pagkabuhay sa araw ng paghukom. Yun ang gustong sabihin So, sa ibig atin. sabihin, si Iblis ay free. Free siya sa kaparusahan sa libingan kasi hindi siya mailibing. Hindi siya malibing. Anong masasabi natin? Magiging sabihin mo na lang, sana all. Ang paparusahan lang ay yung umihi na hindi Yung kawawa naman yung umihi. Umihi lang. Umihi tapos natalsikan lang yung yung kanyang damit. Paparusahan hanggang sa pagkagunaw ng mundo. Kawawa naman. Yung mga kabatiran namin na gustong magtanong, pwede po kayong magtanong. Pwede naming i-open yung voice niyo para kayo makapagtanong ng live. Yung mga nandirito na nakapasok ustad, Pwede na siya mag-live. Pwede po kayong mag-open ka. Mag-open cam kung mayroon po kayong katanungan. Sana po mag-ipag... Na-open ka para may rita. Ano? Kate ustad yung pakisir. Yung sugusto ako na pakaisi na banday mapia para magilala na pag-upin ka. Kapag Madalang pakaisi di mamagumpat kay di bukili buntal yan. Na para di makapuna na ito, makapumagumpat na pagilay nakabuntal na ka sa pakaisi ka. kapag kaya mag-impliwanag ka no. Sabihin mo na lang sa kanila, Ustad Nuruddin. May mga yung gusto magtanong, mag-open cam muna siya. Nakakasulta na siya ano to. So inshallah, yung iba naman pwede nating tinatagalog paunti-unti dahil may mga kapatid tayo, mga ustad na mga taga Sambuanga na nanonood dito sa ating live katulad dito si Ustad Muhammad Adam Jabir. Okay, Javier. Isa tong ustad sa isang madrasa sa Sambuanga City. Nakabisita na ako sa madrasa nila, mashallah. Shout out sa inyo diyan. Kapatid, Ustad, itong ating usapin ay isang napakainit na usapin sapagkat kumbaga bago sa paninig natin, halos bago sa bawat isa sa atin. Opo, actually ang katotohanan naman ganito naman yung pamamaraan niya na bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a. Ang palatandaan ng Islam, yung totoo, ito ay parang estranghero o hindi kilala. Tingnan mo yung estranghero, kung tayo, taga-baryo tayo, alam natin lahat ng taga rito sa lugar natin. Pero kapag may estranghero na napadaan dito, hindi natin kilala. Bawat isa sa atin walang nakakakilala sa estranghero na yun. Bakit? Kasi, estranghero, ganun ang Islam. Minsan, ang akala natin, alam na natin ang lahat. Pero hindi natin alam, may dadaan na yun yung katotohanan na estranghero na hindi natin alam. Katulad nitong kaalaman na ito na patungkol sa usapin sa kabar, abay mula pa sa ninunuan natin. Minsan ito na yung paniniwala natin na merong adab al-qabr. Opo. Pero dahil sa awa ng Allah sa bawat isa sa atin, sa pamamagitan ni Sheikh Aminullah Mimbalabatwa, inopen niya ang usapin na ito. At lahat tayo nabigla. Opo, kahit ako, aminin ko. Nabigla ako. Hindi ko agad natanggap ito. Talagang 10 beses kong pinakinggan, pero hindi ako nagtaasub. Hindi ako naging one-sided. Bakit? Pinakinggan ko kung merong bang sense, merong bang halaga, o makatuwiran ba yung sinasabi ni Sheikh Aminullah? So nung napag-isip-isip ko na makatuwiran talaga, abay hindi na ako nagdalawang isip mga kapatid na yakapin at paniwalaan ang bagay na ito dahil nakita ko rin na kapag hindi mo pinaniwalaan to, abay napakaraming kontradiksyon sa Quran ang mababangga natin, napakaraming ayat ang maisasantabi natin. Abay mga kapatid, alam na natin, kapag isinantabi mo o binangga mo yung isang ayat, hindi ka naging makatuwiran sa pag-intindi sa Quran. Anong sasapitin ng mga taong hindi gumamit ng kukote? Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Kung nakinig lamang sana kami, ito na yung pagkakataon mo kapatid para makinig. Gumamit ka ng kokote, gumamit ka ng tenga, makinig ka ng tama, huwag kang one-sided. Pakinggan mo yung mga ulamang nagsasabing may siksa sa kubor, pakinggan mo rin yung mga nagsasabing walang siksa, walang parusa. Okay, tingnan mo yung mga dahilan. Ang gusto lang ipaliwanag ng ating butihing Sheikh,
para palabasin sa mga tao na makatuwiran ng Allah, at hindi ibig sabihin na hindi ka naparusahan sa kubur ay hindi ka na mapaparusahan. Maghintay ka. Kung gusto mo ng parusa ng kubur, maghintay ka, bibigyan ka ng Allah niyan sa araw ng paghukom. Huwag mo munang hintayin, huwag mo munang hingin sa kubur. Kasi kapag umuna kang humingi ng parusa sa kubur, abay magiging unfair doon ng Allah. Yun ang gustong palabasin at gustong ipaliwanag sa atin ng butihin nating Sheikh. Ako alam ko mga kapatid, marami sa atin natatakot tanggapin ang paniniwala na binibigay ni Sheikh Aminullah. Bakit? Minority si Sheikh Aminullah. Iilan lang sila konti lang. Halos walang mga ulama. Yung ibang ulama hindi sumusunod sa kanya. Okay, sabihin na natin, nakikita natin. At yun ang nakikita nating batayan na dahil merong credibility yung ibang ulama, kahit sabihin na natin maganda manamit, ganito ganyan, hindi na natin ginagamit yung kokote natin. Ang based on ang nagiging batayan ng bawat isa sa atin bakit si ganito, bakit si ganon, bakit napakarami nila ganito. Hindi yan sapat na batayan. Hindi yan sapat na batayan para sabihin na sila ang nasa tama. وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ. Ayun. Al-Quran. Yun ang sabi ng Allah, kapag merong hindi na pagkakasunduan na isang bagay, bumalik kayo sa mga ayat ng Allah. Huwag kang bumalik, huwag kang bumatay sa mga ulama. Hindi yun ang sabi. O sa Jumhur. Sa Jamhur, hindi yun ang sinabi. Ibig sabihin, magbabalik ka sa mga ayat ng Allah at gumamit ka rin ito. Afala tatafakkarun. Wag mong iasa ang sarili mo sa sasabihin sa iyo ng mga ibang tao. Opo. Ikaw mismo, kung ito gagamit ka ng sense, gagamit ka ng pag-iisip, mapapatunayan mo sa sarili mo na tama itong paniniwala na pinapaliwanag sa atin ni Sheikh Aminullah. Tandaan natin, ipinapaliwanag ito ni Sheikh Aminullah. Wala siyang hinahangad na kahit piso sa bawat isa sa inyo. Ito pa, marami ang ginagamit niyang panakot kay Sheikh Aminullah. Huwag mo yang sasabihin, mawawalan ka ng dangal, mawawalan ka ng mga taong magi-invite sa iyo, liliit ang kita mo, kung ano-anong klaseng pananakot para lang hindi niya mabitawan ang mga masala na ito. Bakit? Yung ibang ulama, with due respect to all of you, hindi ko pwedeng sabihin kung sino man kayo, pero siguro meron akong alam na pinangangalagaan niya yung kanyang pangalan, credibility. Ano pa? Yung income, baka mabawasan kapag nagsabi ng totoo ang taong ito. Apo, marami sa atin ng ganyan. Ang mentality, ayaw niyang magsabi ng katotohanan, baka maging dahilan upang siya ay talikuran ng mga tao. Si Sheikh Aminullah min Balabatwan, nakita ko yung pamamaraan ng pamumuhay niya. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hindi po siya naghahangad ng kasikatan. Hindi po siya buong oras niya, halos nilalaan niya sa pagbabasa ng mga kitab na yan. Ayan, nakikita nyo po. Makikita nyo, walang arrangement yung mga kitab na yan. Bakit? Hindi po yan display, mga kapatid, katulad nung nakikita nating mga kitab sa library nung iilan dyan. Hindi ako magbabanggit ng pangalan. Pero may mga nakikita akong library, never nabubuksan yung mga kitab. Tuwing Friday lang binubuksan, tuwing pangkutba lang. Oo. Pero yung mga regular day, hindi po nagbabasa ng kitab. Si Sheikh, kahit nasa swimming kami, may daladalang kitab yan. Nagbabasa yan doon, Masya Allah. Inshallah. Sa Nuruddin, kasi tabi lang po kasi ang sinasabi ng mga iba dyan, ako lang daw nakapagsalita ng ganitong masala. So, ang katotohanan, may mga ulama na magkatulad tayo ng paniniwala. Si Sheikh Ash-Sha'rawi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si Sheikh Ash-Sha'rawi, ito po yung kanyang muka. Ito po ay pinaka-famous na ulama sa Azhar. Sunni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yan po. Yan po yung mukha niya. Tatay ng mga ulama. Halos ang tawag sa kanya Abul A'imma. Imamul Mufassir. Imamul Mufassir. Imam siya ng mga mufassirin. Ito.
Halos nire-respeto yan ng mga karamihan sa malalaking ulama. Ang paniniwala niya ay katulad ng paniniwala ni Sheikh Aminullah min Balabatuan. Na walang kaparusahan. Na walang kaparusahan o walang adab al-qabr. Walang kaparusahan sa qabr, libingan. So sana naging malinaw yon mga kapatid. Mga kapatid, hindi po kami mga anti-sunnah. Hindi po namin sinasalungat ang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami po ay sumusunod sa ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala at saka ang mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay kung ano ang sang-ayon sa Quran na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yun ang tatanggapin namin. Diba? Nabanggit na sa Quran ang sinabi ng Allah ta'ala na kanyang ikinuwento, kanyang iniutos sa Propeta Muhammad, Ya ayyuhan nabi, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah. O ikaw na propeta, iparating mo yung dumating sa iyo na wahi na siya yung Quran. Kapag hindi mo yung ginawa, hindi mo na iparating ang ibinaba sa iyo na wahi na siya yung Quran. So yun ay nangahulugan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siyang authority na siya ay magsasabi ng kasabihan o mag-uutos na gawain na salungat sa Quran na kitab ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alalahanin natin, pansinin natin na ang Quran ay yan ay dumating sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng 23 years. Sa loob na yun ay walang ipinaparating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa umma Muhammadiyah maliban lang yung mga ayat na dumarating sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung nakumpleto yung 23 years na Quran ay bago, nung natapos na yun yung 23 years ay namatay na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat ang kanyang mission ay tapos na. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagsasalita na salungat sa Quran. Kaya dapat ay paniwalaan natin ay kung tayo man ay makabasa ng hadith na salita ng Nabi, sinasabi na yun ay salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung yun ay salungat sa Quran, ay katotohanan na yun ay maliwanag na hindi masusundan, hindi natin matatanggap sapagkat ang mga ulama din sa hadith ay ang kanilang isinaad sa mustalahul hadith na malalaman natin ang hadith na yun ay salita ng Rasulullah kung yun ay ayon so yun ay batay sa Quran. At yun ay malalaman natin na yun na hindi yun salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung yun ay salungat sa banal ng Quran. So yun lang mga kapatid, sana ayun siya kami pasahin mo sa kanila ang hadith ng Rasulullah, tsaka bigyan mo ng kahulugan. Waalaikumsalam. Minang ahadith al-mashhura. Bakay makisir. Mga pakaisin Buhay pagaling ko. Ano yun, nakakuhan pagriami. Ba't yung masin na yan? Mapasan na pa kayo na pakisir. Ida huya lakum ani hadith wa la shadida fa in wafaqahu faqad wa illa faqad. Labad niyo. Okay. Merong hadith ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para hindi tayo nalilito kasi yung iba napakabanal ng kanilang turing sa hadith na kahit ang hadith na ito ay hindi tumpak o ito ay kontradiksyon sa banal na Quran. Merong payo ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bawat isa sa atin nang sa ganon hindi tayo maligaw. Ito ang sabi ng Rasulullah, napaka-masyhur. Ang tawag na sa hadith na to, anna min al-ahadith al-mashhura. Merong hadith na napakasikat na hadith na sinabi ng Rasulullah. Kaya ito tinawag na masyhura, halos lahat ng mga sahaba nakakaalam sa hadith na ito. Kaya tinawag na masyhura. Ito ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ruwiya lakum anni hadith." Kapag merong ikwinento sa inyong hadith na sinabi nila na ito ay galing sa akin, fa'aridu ala kitabillah. Fa'riduhu ala kitabillah.
itabi ninyo muna sa banal na Quran. O, ipakita ninyo, o tingnan nyo muna kung itong hadith na ito, o tingnan nyo muna, itabi nyo muna sa banal na Quran. Fa in wafaqahu, kapag ito ay hindi niya kinokontra ang Quran, kundi sinasang-ayunan niya ang banal na Quran. Okay, hindi niya kinokontra, kundi sinasang-ayunan niya ang banal na Quran, faqbaluhu, tanggapin ninyo. Ngunit wa illa farudduhu, ngunit kung hindi niya ito, kung ito ay kinokontra niya, abay dapat mong itapon ng hadith na yan. So meron palang instruction ng Rasulullah. Ito ang instruction ng Rasulullah. Kapag merong hadith, dapat tingnan mo muna at ilapit muna sa Quran. Kapag wala siyang batayan sa Quran, aba itapon mo na ang hadith na yan, dahil ang hadith na yan malamang hindi galing sa Rasulullah. Gawa-gawa lang. At posible na merong isang sahaba na gumawa ng hadith na yan, kahit sahaba pa ang pinanggalingan yan. Kahit narinig niya mo, kahit mismo nakita niya ang Rasulullah, nakasalamuhan niya ang Rasulullah, pwede pa rin siyang magkamali ng kanyang sinasadya, o pwede rin hindi niya sinasadya. Ganun lang po yun. So merong napakalinaw. Masya Allah. So ngayon, tatanggap tayo ng mga tanong mula sa ating mga viewers sa TikTok. So ito, nakapasok na sila. So Sheikh, Ustad, Katya, yung mga kapain napakasubla nga sirang, yung mga kapatid natin na may balak magsyahada. Siapa siya mga pakisya? Si Muhammad na nung napakisya. Pagariya, kapakay na makisya ka? Ustaz Charles na Madi ka pa kaya makauping ka sa kamera para mamumagilalamis ka. Kay kuan Ustad, paparang namin sulit. Okay. Nandito na problema. Importante na labas. Pero murita Ustad di kuan si Abu Inshirah. Okay. Malaysia sa Turki. Turki siya. Itu bus. Itu bus tada ipunggo miturilaw na pamawan na si Sheikh Aminullah na tanto kon sa kanyang go idol. Kaway ka ramig so mga badyamin na pamawan na tira na siya uni pa manuruga ko di ni kamante ako mga video Sheikh. Kasabot sa gito pamawan na laon no ipagpustin na kuna ka na gito alam mo yan. Sabab sa kita kalantas hindi pa migran na gitu ba guru ayaw pa isang guru na gitu gubernar kuan sigup Korea masana dagpa ko mga kuan dajjal kagito ba maluton ka sa samawan kagito at mambuha miyabot ya na hadith apunji ko Rasulullah paman na sigup Korea masana kuan adna pa ko mga dajjal pero kapay gurao siya nga rami buguro sa manot na alhamdulillah mapiagi nga pakay nga pagarita no paganero naging kana na dajjal kadagitan no buwali iman to na yan nakadakalan ka tanong na biktima aging kana na mga hadith na dajjal na ayaw mata na benar aryami naginan na fikanan khurafatanan kabugaganan paganeron adalil na din maaloy ko Quran ay bukali ko Quran na setan. So dunia, ay pura mga ridwit syaitan, dunia, baya ginawa. Na upama kaging ka na dajjal, ay pagbalsin nila na ginawa na ridwi ko na mga Muslim, na ino daw maaloy sa Quran. At mialoy sa Quran naging nafsu hawa, aridwi mialoy sa syaitan, mialoy sa dunia, na ino aging kaya dajjal adad maaloy ko Quran. Upama kabenaraan na dajjal. Uwan, sip man kumahadith na kontradiksyon. Tunay pagmin na ka dajjal, ka madudua dajjal, ka adna mialoy sa hadith iganti dajjal. Adna dajjal parpaka unano andi benar no dajjal langon to hadith na mga kukontradikan ada mana hadith sa Bukhari aya dajjal na so kawanan amatani nagiti pesak na si ku Muslim na aya pesak na so diwag andi dajjal ruapyo adna mi ali sa hadith asu dajjal na pakauma si ku Oryan o kagubata o mga Muslim si isa inged gingan na tumampar si isa kuan Rome
Na miya kong kirbunan ng mga Muslim. Natapagay man doon, ada po miya kagmo Dajjal. Di kenakan. Agugyan ka na natigil na napawin o Dajjal. Pagkawayag sa miyatay, mapakatuyan so kuan pamumulaan. Kawayagin so inaka, gusto amaka. Aguad na surga iyan. Aguad na naraka iyan. Aguad na panganang kanina isa ka pa daw. Da akipawir sara inunta ko Allah. Pamana miya puwirin so power wallah. O pa makadapat na ayaw makapuwir sana sa mga nabi wallah. Dahil na miya kapuwirong kung mga nabi wallah. Taman ko iblis, syaitan. Na doon niya mapuwir ang nga napawiro Dajjal. Na inuya kayo so Dajjal miya kapuwiron. Ha? Di kenakan. Mana sa nga na Dajjal na kabukagananan. O ay kabukagan amin ipaguman si kung mga hadith. Ikadua, Ustad, na naipagumanak, no? Actually, yung Dajjal, malahan na nausapin sa naka, so tigtano, importante nanan, si Kwaki daw, paman di pa magusay, no, sa bagi ko sabaan. Okay, na, so kabasag yung utaan, may, yung batayan natin na sinabi ng Rasulullah, ipagabay si ko Quran, umiya kaayon nun. Okay, nakagidaon makayon, gito yung kinilabadanan. Adi di ka pan so tandak kami aloy sa Quran. So pila. Oy. O paman na so tandak na mas importante adi gisu Dajjal. O pa makakailangan sa dun sa parating. Paman na may po importante bisu to kailangan nakatukaw ng mga tao. Natiu paman na eda maloy sa Quran ay mialoy aging tandak. So pila. So lalawa nangyalip sa Quran. Nangyalip sa Quran. Nagito yamana niya na ori mialoy ron naging utang mga ito asay. Miya makitito asay na miya aloy ron. Why so sapi miya makitito na na siya upama kabatanon pagili na upama ka so mga ito instruction na miya aloy sa Quran. Na upama na so pinakamala instruction na yung kialipatan doon maloy. Naging kamala pila kana ba ipuguman na parati. Naging agu kana ba tanong na ipagusurso iman tanong. Naging kaya Dajjal tigira na padja akida. Piya kalak na dapat na maloy ko Quran. Nadam. Tagito yung mga karinaw no mga pagariami. Saya manan dada kito daw undo to makaayon si ko Quran. Khurafat. Mga pimang balan. Abad man na pa mga pakaisisa na mga pagaritan no. Hindi nga Tagalog nga yan. Basta Nuruddin. Ha? Itagalog mo sa kanila. Nakagibanda miya ka pang naging mga kwan. Na kapakay yung mga pagaritan no lagi di lin na nagkapakay makisakad na pagarim. Kaya pa isarat na kuhan. So 5 wakto may aloy sa Quran. Masya Allah. Nakatatalo sa. Ayam ya aloy sa Quran na hafidhu ala salawat jama' manaw to aging kanan as salawat naginan su Aisha ginan su Maghrib ginan su Luhur ginan su Subuh ginan su Asar hafidhu ala salawat aguda pananan misugo ko nabi aging na 5 sambayang na andeng ading gelebekon o mga nabi nailang mas surat Ibrahim kapag sa gelebek ini sugo ko nabi Ibrahim wa iqamas salah so kitindegang ko sambayang mana aging na sambayang na di din kailangan iba pang detalye wallahu ta'ala ko Quran sabab sa andegda na galabok ko mga nabi miya suwatano ang gulalan si ko kaya pakatundog-tundog ko mga masa matay so tao na miya suwayan sa sambayang kulok siya maana agyanan na inipamangandaw ang gulalan ko kaya pakatundog-tundog ko mga tao di din kailangan iba pang pagaluya ko Quran anumalang kapanan ada pan mibayan ko dunia so Rasulullah na sumyangaw na ani ng mga nabi na ad na sambayangiran wa awsani bis salah wa awsani bis salah mana so sambayang na andegda na iniwasya at wallahu ta'ala kumyangaw na mga nabi nagito kaya na kininggulalan no mga nabi kininggulalan no Rasulullah naginan so 5 wakto ya sa Quran na yung guru na anak pa isang guru yang kedua kapakay tafadhal guru ay kadu guru pa isang nang itu ba pemakan na sabab sa murid tamo bupupugan na agito pimantay na kan so mini post ka video sabab sa pamakon na dita di panolon na gito kasagup tergal mo sabab sa gito pamakon na idultas ko pama nagito ba guru ad na ustad mi sa kuliah nagito kaya mantay niya ako nagito video nga mamuna tiyo to pamanaretigin na pamakuan na so kung so minilabang sa kubur na
kanabugon pisiksa kasabab sa mo masawalungan na mori kakabasang akon. Okay. Kasabab kun sa pamana de po kun mau masawalungan na mori na pa nagawi iya kapamagitong. Okay. Na ayabu stade mini sambungin ra kami nagito batigin na sakaw ni mga pumagitong kabasan yan. Natik damin terus tad gitu dita man mapumagusi ka pamako na sutiran na igirada baton so na dita ko pa kayan sudin so pamako na debatong kanala tanto. Nakaya ko na taro ka pa naging ka na mabubutad tano kumakuba tano amay ka matay tano na piya ka tanad na nano Allah Ta'ala ko Quran ayang mabubutad tano ro na kituturugan tano ro qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hada nailaya man so translate ni Guru Alim ayap taro naging ko to mga tao amay ka mawiyag tano dun kumakubur tano si kwalungan na kiyama na anta aging kaya miyo kaura ka tano ko katuturugan ka tano. Oh, to ay malag natuturugan tano bis sige mo tama ko ba tano na baad na siksa natuturugan. Baad na sumarya natuturugan. Na naman ka maguyagin tano peruman wallah sa lungan na kiyama. Kay giyuti ka pa gidam tano, giyuti ka pa explain na ka amay ka kukumunga wallah. Oh, to miya karere. An man napakaisi sa ustad. Anto na ako ni antap ko di ka pakasid ka ako miya wafat. Basubalas iyan na si Kiyuma kukuburian anta kasi ko alungan na mori. Gi napakaisi ini Sarip Lokman Muhammad Dik. O agi nga nakapakasid ka ako miyatay na miya kapepenan amat miya kapepenan na galubak. Kung ay sabab nagyang kuto abalas yan na upama ka ampu na wallah. Nagyang kuto abalas yan nakapanggunaan aging kuto miyatay ko alungan na kiyama. Mana kiyuman ko mga balas imbalasun wallahu ta'ala nagyuto nakakuan yan katarima yan si salungan ng kiyama. Nagkukuman na karob na rin sa tado. Yari sa kutang kitab Asyarhus Sudur agyuti makaayo sa isa Quran. Yung kuto ataw na amay ka makumas kanya sa alungan na mori nakilay niyan agyong kuta mga galubak adan yan mga galubak kipa kay siya na ento nagyang kay mga galubak kayo da kana mga galubak si ko kalatago kasi ko dunya naisubag sa agyong kuto ataw nagina sa mga galubak amapi o yamanan yan na pamilya aswata ka Lagi doon sa dagayran, lagi doon kaya kenduriran. Mana si ketanggap utaw sa alungan na kiyama. Kenapa si ketanggap kukuba? Kenapa si kukuba? Kami itu sekali tuturog nga. Oh, yan yung nakupang nga. Ikadua pa kay Sesea na pun kaya kiniya Omar Dato Kali. Ustad, legit ba yung dalawang anghel na nagtatala ng good at bad deeds kung may qadar tayo na naitala na bago pa tayo lalangin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Oy, nagyang kanan ako gito sumukar ko lagunag yan. Di dalawang anghel na nagtatala pamana di man sa Marata Mapia. Legit po yan kasi yan ay nabanggit sa banal na Quran. Raqibun wa atid. Di ba mo tapos ito yan? Nabanggit sa Quran na ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Walang lumalabas sa ating mga bunganga na mga salita kundi may dalawang anghel na sila ay nagsusulat nito. Sino sila? Si Raqib at saka si Atid. Iyon ang tinutukoy ng ating mga ninuno na kiraman at saka si Katibin. Mga kisses sila ng mga malaikat o di mga manurot mga malaikat. Naso pa kayo siya, nagkapakay na pa kayo siya kano? Kata yung nga makasusunod na katano, si Mafia, si Yusra, si Muhammad, si Lim, kapakay na pa kayo siya kano, para gunsi o ay maanan yan na ilmo na nasuka pa kayo siya. Dala sa ano na? Kay kapakayan na isa ka. Tafadal, oy. Bulo sa kababay. Abadi ko na so Suratul Mulk na dibas pitero na kuwan gito ko ni pa may pambatian si kukubur kakagigito ko ni pa may si kisindo kukubur anto na bisot to naman miya karere agyang kana na hadith na inimbalan ka inuso Suratul Mulk po inuda mabali sa Suratul Yasin inuda mabali sa Suratul Baqarah agyuti pa kanidas ko siksa ko kubaw pamakaad na siksa ko baka mas mapeso Suratul Baqarah mas matas man kasi logic nagyan padanan ko mga hadith ini suporta o mga anti-Islam sa giyang kuto Yahudiya amya ko makuha siya aya panarima yan na ad na siksa kukuba oy na para mabenar aging kuto kapit aging kuto Yahudi na mimbabaal mamuso mga pediran ang mga Yahudi sa mga hadith ini ukiriran sa giyang kuto kapit aging kuto Yahudiya aya para tin na ad na siksa kukuba ka para lumangkap na para giti mapangimdar ang mga tao napadunanan
at tira na tiyago niran sa bali so suratul mulk para kung naipaligtas kaniyang kusik sa kukuba nagina na miya karereg akabukagan talagi dubag pagkaturo so yasin na di kaniyang kiligtas kukuba so bakara na di kaniyang kiligtas kukuba naman na lang kayo mulk mo Ano to babayami, sister, mapaduto si Kuya Manan yan na mga khurafat, inibagr si kung mga piyamang balan, ang yung mga tayo katero. babay Ay. Akagya, aya babayami, kung ano, nino baka Yes, umuha ko. bagang kakukuha na kan. Kakaisa kan, alhamdulillah, kapkatukawan ta so pamanalita katawan, alhamdulillah. Ano ka siya matatago babayami sa Marawi o si sa Manila? Siya sa Manila, siya sa Las Piñas. Giso ginawa ikuan, tanani ba Aisa? So bubay niyo. Nakapya. Nagyuto, alhamdulillah, kay sabutan na ka. Gito, balasan ka na Allah. Assalamualaikum Ustad. Sheikh. Nagyuto, di ka nabkargay, inshallah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga guru akan saya pagadatan. Anak pa kayo siya kan? Kanagatay na ko mga pagta siya na kaganyan ko ni Sheikh Aminullah so kung so Imam Mahdi na di ko napagatok sa dunia da ko na Imam Mahdi ito kagawa na ano na managkanagawa na mga ulama so Imam Mahdi na pagatok sa dunia ayaw ka na kun na ano man ay na kapagatok ko ito kabragakan ro Owa. Na kailangan ito na sumbagin na kano ano man napakisya ka? Kuan sumbagin araw na guru. Owa, nagyuto. Aya kailangan nakasabutan tanong tunay mana Imam Mahdi. Aya pagmin sa Imam Mahdi na dato matuturo. Bapan kailangan tanong na adna makauma dato matuturo. Yan na Imam Mahdi na dad na maaloy ko Quran. Dad maaloy ko Bukhari. Na dad maaloy ko Muslim. Aya kaya aluyin siya ng mga pada mga kitabo. Na upama kabunaranan na maaloy dun ko Quran, nagumaaloy dun ko Bukhari, nagumaaloy dun ko Muslim. Mininganan sa ginan na kabukaganan agyang na Imam Mahdi. Kaad na mga kontradiganan. Aya kontradig agyang kana na Imam Mahdi. Ananayaw o numanayaw lagi do pa magyang na mga bangsatan o mga Shia. Kaginan man ni parate ang mga Shia. Sikiran miya ka po na akida ginga Imam Mahdi po na yun. Na aya kontradiganan naging kutwa hadith miyatru nabi la mahdiya illa Isa ibn Maryam daat tigu nabi Mahdi inunta nagito so nabi ula Isa koto kontradigyan mano to sa aya Mahdi na so nabi ula Isa naging kaya numan na yoro sa tigiran na adna Imam Mahdi na yako na Imam Mahdi na kanaba so nabi ula Isa kontradik na basta kontradik na aya kaida la hujjata ma'at tanaqud dingka kidalil aging kutwa hadith mapapadalam ang kontradik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya karayno to. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sheikh. Aya pa na sumbato to pagari ko yung tamya kay sa pantag ko Imam Mahdi na saging kay masana aya kadakal agumimaw amyag panggap Imam Mahdi na labi magatos ka to mga tao. Nandi puro na Imam Mahdi. Gingay babugo na agumimaw Imam Mahdi na taga Misir. Oay, na sa din sa penggemaw at tigay na sakan so Imam Mahdi na kebutuhan sa miyaliwat, pembetengan, kelabuson. Na upang makaad na benar Imam Mahdi na matan ka makapamimikiran. Ayat na turun niya na diyo ko gumaw, kami kami pranag ako. Ame kagya betul na ko sa miyaliwat, kalangon na gumimaw at tigay na Imam Mahdi na langon kebutuhan sa, biteng aki, miyaliwat kaki. Lagi na ni mga padakarina sa da benar sa nga Imam Mahdi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kakak Sheikh. Oay. Pagkaya makaisa. Oay. Sebab ko isa ka ko mga laula maaprawat at langagan sa kumapya. Pwede ko pa kaya mapakarinag yura ka na ya. May sabab ko umialagan mabasi ko video niyo. Na di ko kaya kena akal o pa maka-ipun sa pakapunan na taman din naman to. Kapakay. Balasan ron Allah. Oay. Aya pa kay siya kan na lalayo na yap kay kuan sa ko kuan di mapamagusay sa ko mga video nga. Pakay siya kan na di ba? So Ibrahim na pakasalyan din ayan na usayan si ko mga ulama
naso Ibrahim na ayam ya sumbalian naso Ismail naso si ko ibarat mo na kayang bundingan ka na aya inosay nga na aya sumbali o Ibrahim nagyang ko to aso Ishak badi ka pa kaya mapakarinig karang guro kang balasangon wallah. Oo. Sumipantag sa giyang kanan awata o Nabiullah Ibrahim asyumbalian adaw mo pakisumbali wallah. Oo. Na miya dua so tindigsan o mga ulama. Kanabang subuso mga ulama kasi din kung masa o mga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na madudu at tindigiran o. Ad na mga sahaba aayat titindigan yan miya sumbali adaw mo pakisumbali wallah nagyuto kon so Ismail. Adam man ang mga sahaba aayat tindigiran syumbali Nabiullah Ibrahim ko mga watayan adaw mo pakisumbali wallah nagyuto so Ishak. Aya maanaw to nakisabab sa mismo sa mga sahaba na mauparek sila nun nasad na kaysa patindigan ng Muslim kakanabanan kailangan na importante abad tiga pan sa akida aw maribat ka na ipakanaraka ka sa din sa patindigan na kasan uay araramigan na pamigaran ka na so Ismail alhamdulillah o mano ay araramigan na pamigaran ka na Ishak na lagid mambuto alhamdulillah da abasan mala abitira. Arayago to. Syukran. Ustad, napakaisa siya. Napakaisa puro mat. Ya, double. Tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Habib. Adna pakai siya kan siya ama keempat mamu. Oo. Guru ay ito pa isang guru na pamawang guru na girawanan magpupagay sa rakta anto na ko ni kukumano katublig na dita man kasmugatan to gito debatong kanala na may nabatan niya dusa na gito ba guru anto na kukumano pamaw katublig Nagyang kaya katublig nasisiding ko Quran aging ko tuwala palian dalilian profian ya ayuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik hay rasul na tublig na ka sunganinsan a inituron ka mana aso katublig na ad na pasudan yan si ko Quran ad mamu pasudan yan si ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigo Nabi ballighu anni walau aya tublig na ko niyo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa apya sa satiman ayat maanaw to aso katublig na ayat na dumiurugon na liyo ko hadith na sudin so kitab wallahu ta'ala Quran. Kapagaya makaisap peruman kakasek balasangon wallah. Kapagaya makaisip peruman. Kapagaya makaisip siya. Tagwinga sa kuwan. Nagan guru balasangon wallah. So pakaisi na kailangan na manunumpang si Kupian magusay siya. Paman pagkawatan na mga pagariami ino kanu di balasang kanu wallah na ino kanu di kapakay makaisa kanu inshallah na iginan nagkapakaya masubagtan ubunan no na kapakaya si Kupian magusiman to isay mipatag si ko rotano pa si makaisa siksa ko kubur na natunoto binarutuan taka di bad na mga pakay siyo nagkapakay bukan niyo ka madakal ko mga pagritan o di sila ni bubantay mga babaitan no na para kasanangan sila no ko mga pakisira ko ginoy na at napakaisya si Abi Masla magtanong din eh oy siya ako nang tanong din eh nang tanong din si Abi Masla sukuan Abi Masla dato Masla patigan na guro antunay ilan ka sa giyong kutwa ipandalil Iran makadua masiksa liwanag ingar kami bad na dalil makaduma siksa sutaw di ka aloy Iran tunaw to ayat aloy Iran din tunaw to ayat aloy da nagyong ta ayat ka may kuwan ay may sumbagtan nagyong utwa ka na bayran ng bub sa pakamumuradan na useless nagyong utwa kuwan ay naman penamilitan nagyong utwa kakapa kaya man na niyan nasala kawakiap manayran ro aloy Iran din so ayat. At di kami di mamatya sa mga pakaisa inshallah na aya pakaisa ang tanong si ina so kuwanan na pakaisa yung utay sa pagarita no at yan na anto na kuni mga anto na mga asbab si isa mustalahul hadith mga kuwam manena si Sarip Lokman Muhammadi
Tiyan, anto na tiyan ni mga asbab si sa mustalahul hadith, di ka pakay ubatari maaso hadith, naguanto na yung mga asbab, basihan niyo, sa di niyo katerima ako mga hadith. Ayaw na pagalun yan si hadith, agi malo general lagi nga Peter Wian, giya pa kaysa. No pagari ko Muhammad Luqman, Muhammad Dik, nagira pag-isa ka na espesipika nga yung utap pa kaysa ka, lagi do ba nga generalize sa utap pa kaysa ka. Teka, tunay sabab, basihan niyo sa dinyo katerima ako mga hadith. Unang-una sa lahat, nabami diterima yung mga hadith. Paterima kami sa mga hadith. Nagyong tapakaysa ka, tunay sabab piyo sa dinyo katerima ako mga hadith, na marataw tapakaysa. Pakatiulin nang naging yapakaysa ka, Antonay sabab adinyo katerima ako mga hadith ay plapalamig dataruto. Adman buwa mga hadith ay plapalamig adinyo mabutiriman. Ay. Natema na to na kapakayaklid na merkano. Saka na buwi matulog kapal sa hadith. An na mga hadith ay plapalisya kami nila adinyo mabutiriman. Yung mabuperatian. Anto na mabuwi sabab piyo. An na sabab piyo na teruan niyo si. Ay, nakataya. Sumag nga nung Sheikh Aminullah. Di, miya nga rin. Okay, so sa miya sumag na ito pagari ko. Agi yung tapakaysa ka, so tigiran na, agi ipamamangkuliran naging ipakaysa ka, kato pikukumintaan ni ran si tigiran na ipkalakanan, na ubanan mas mga kabnaran si ran. O na ipkalak, ba may ipkalak? Te, pakaysa ka buna sa blade na ipkalak. Ha? Pakaysa ka sa mapia, so ka pakaysa na malunga kuhan, malunga lilinti ka kap kasi patanga. Gitu. Wife kasi patanga yaman na di tan betero, di tan pemakatarusan. Pakatiuli na nga so pa kaysa ka kanra ka mas magdabar kay dabar sipkel ka pa kaysa. Gitu. Gitu buwa ke. Ad na mga hadith. Pembukaan ni Sheikh Aminullah di nyo buperatian. Datari yung mabuhat mga hadith yo. Adi din katarima na aya sabab pa di ka terima ay Sheikh Aminullah kung mga hadith yo nakagi makasosopak ko Quran. Daban niyan basis si ko Quran. Nagubiyat yan kagi yung unta hadithu Nabi. Gitu. Miya batiatan wag yung unta hadithu Nabi. Ay gitu instruction yan. Instruction. Na so mga pembukaan ni Sheikh Aminullah ang mga hadith na adin na bani an na bit an na pamanaad na tudian si ko Quran maka aabayron maka uubayron nagumini pamana mini pagayunian sa Quran. Okay, gitu ake pagari ko sarip Muhammad Luqman Dik katanak na miya pa nga di siya gini yung na lagi do de makasama kaisi. Puisi nga sa mapi baka teuli na kasi patanga. Do pa kay na makaisa kanu. Guru ako na Sheikh ana pa kaisi na isa. Assalamualaikum. Ay nana ay kapasit pa kaisi sa. Aya nasoda bad na nanawa. Aya pa kaisi na isa na kagi ni aloy nga kagi siya tanom bundigan si ko siksa ko kubur. Na aya pa kaisi na isa na gituwa kapto ko munang kaya gusto mungkar si ko kubur gusto ka palupitar ka kuno lupa si ko kubur gusto ka pagataling umanga si ko ulit amala apa umangon na ginani isa pakaraya gani rano. Yang nga nakuan pagari ko yang nga natigitan wa malaikat apenik sa Puno Maria pengukum sa yang nga di dalam kubur bituan sa mungkar agunakir na mismo miya makala mga ulama mga ustada mi sa Umul Qura naginan na ini itong iranan sa Israeliyat pad sa ndauan miya kwa saging kay mga Yahudi kailangan mo managyan na Quran kadad na mungkarun agudad na nakiron kaso ka ba sa Ustad Nuruddin ati inaloy ko Quran naging matag pila ada ba niyang human kooperatia na upama na aya di pagaluin wallahu ta'ala laging kaya mungkar agunakir upama kabenaran na ay naman so Israel lagu so Jibril lagu Isra to Mikail lang yan sila sa Quran di nang benar ibaad na Puno Mariasan kaaya kontradiganan pagari ko na miya aloy o Imam Al-Bayhaqi aging kutwa hadith kontradikyan aya kontradikyan na so kung so Umar na masaging kutwa ko ba kami lubengro so Umar paduko mga sahaba na klib niya kasakanian isumarya kumung karagunagir sino so Umar man rabbukuma waman dinukuma wama dinukuma antay mga tuhan niyo aduwa naguanto na agaman niyo na pamana kinananakan kontradika
Naging kaya puno Maria na sa kanya man ni Meso Maria. Ginalima ka rin na sa mga khurafatan na mga panaparantiya. Napagalapan yan o papasamungar. Lagi naman yung tatigiran na uldo, yung tatigiran na asyujaul akra. Nipay ko na miya kawaraw-waraw, pupukan, kada bukian. Nasibo sa gyan ka na nangaran yan, apupukan na lumalang ka, pabasta nipay na daabukian. Na ino pa ito bubutoy sa pupukan. Okay, pagaremi. Ito pagaremi, kuwan, ano to, rayaga, naging uto sa Khurafatan, mga khurafat. Mga kabukag yan. Assalamualaikum. Sila niya pakarek raw na sheikh. Na inwatigiran nagkibulog sa oras na manugo pa si na yung masutira sa ugo ya kaprelax manalawas. Naligap kerge pagari, digap kerge. Guru. Nagito po ano narano siya sa salam sa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh, napakaisisi. Tigian na anto na tigian ni antap sa gyung utway gira miat tagi na tagi yung utwa miatay. Ad na panggirawa ay mana na siksa ang uno to ko kubur. Wa ito na mana ko no to gyung tadi ka tagi no pa ko miatay. So tatagi na pan nakanababalang wa natatagi na pan na benar. Ad natatagi na pan na samber asaitan. Ino pa nagyong tatatagi na pan ka makasusupak ko Quran kadiketari mo Quran na manaw to sa samber to asaitan. Na makatatanagin kaya Quran ada bun siksa ko kuba. Na ino ka pantatagi na sa adnap siksa na miatay kagito na samber to asaitan. Miyasma gito na pa kay Suto pagaritan no si Nasip Mauyag Report sa taga Las Piñas. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Susunutan sa Facebook adad na makasura. Nakaw to na mga pakaysayan. Ay ako na pakaysayan na so kunso bapa unabi o di na so ama unabi mino kamiano dugi nakatatano daw kita pakaysayan. Na asa si Jamil Fauzan. Si Seven. Nayaw ta pa kay si sulutan sa Facebook na na anto nagyong utwa miya nga uuna ang mga pagtawa dahil silang bang kaumay sa sugu dap makadakiran mako masunabi dataro amaw nabi so amada to nabi so miya nga una kiran pa mga tao dakiran mako masusugu na ayamana na miya matay siran na ino kasiksa siran sa gyung uta kuburiran gina nipmutuan si sa Arabic sa Ahlul Fatra. Yung kuto ang mga tao, ada bagiran may kataling mga nabi. Lagi doon pa maaging kuto pagiltan o Nabiullah Isa Agus Muhammad. At na mga tao, ada silang kasampay sa nabi. Nagyuto na mapadsiran ko kapapasinsya. Ari lang kada bagiran may ako masugo penutol niya kaya nakateso benar nakateso ribat. Kapasinsya sila. Ay dalil yan sa Quran na yung utakatir wallah aw ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Dasi ko betadab yati wallah subhanahu wa ta'ala iuba kami paniksa sa tama sa di kami ron makapakoy sa sugo. Akato kawan naging utang mga tao. Sa manutog yung utang mga ita paman na mga tao sa loka kalasan na dakiran mako masu Islam. Basta din na miya ko magano. Naapiapan miya na ko to siran. Siyempre makasiksaan sila no Allah ada bagiran piyagito kawan wallahu ta'ala subuan ang gudalan sa manusia na panuto sa anpir. Sama no to mga pagariyami na tumya na sa suwala na mauntol. Apia pa nagyong tamatatago sa kalasa na mga ita basta dami ako makira na sugu. Daira dami ako makira na mga tablig na pagito. Na ayamana na ipapasinsya kira no to wala kaswala na mawangan na guswala na patas. Masya Allah. Barat ada nga miya naging ano pa mamipantagwi sila. Sudali sa Quran wa ma kunna yung tadalili na wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hindi namin paparusahan ang sinuman hanggat hindi kami nakapagpadala ng isang sugo sa mga taong yan. So ganun kahalaga ang hindi unfair ang Allah sa lahat ng pagkakataon. Yan ang patunay na makatarungan ang ating Panginoon. Yun ang patunay. Batayan natin na si Allah ay isang makatarungan. Abay mga kapatid, kung yung mga taong yun, kahit nagkaroon sila ng kasalanan, nakagawa sila ng shirk, nakasamba sila ng mga langit, lupa, o ng mga bato, dahil sa walang sugo na nakarating sa kanila, ay pagpapasensya pa rin sa kanila yun ng Allah dahil walang sugo na nakarating sa kanila. Ganun makatarungan ng Allah. Kung naging makatarungan ng Allah sa ganung bagay, ang Allah ba hindi magiging makatarungan sa mga taong nandyan sa kubur?
magiging makatarungan ng Allah sa lahat ng pagkakataon. Si Sister Angel ko, ba't na pa kayo siya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Napakaisa ka niya, ya Sheikh. Kapag makaisa ko mabuhay, siyempre na tanto madakala giyang mato sa giyang Pilipinas at pagkar sa giyang biwa na kamasala. Okay. Na giyang pakaisa ka. Yung ito kay Tirun walaw tala sanu'adibukum marwatayn thumma yuraduna ila al-'adabin 'azim. Mana yung ito kay Tirun walaw tala sa siksa na misiran din sa makadua. Oreno to na malag na pusyon silang usi sa mala. Giyang malag na kay Tirun walaw tala na dua inaloy na siksa. Paganero na tiya matatangga di man to si Kudalilio man to Sheikh yung dalila miya buwan na kanas isalong na moria final ato nagyan paganero na malag na siksa kaya duwi niya siksa so kailangan na makaregi ni Pipi si mga tao ano yung ato na nasura? Ano yung ato na ito nasura? Tura to tao ba? Ikamagato sa ko isa di ba sa Quran na di na baka magbagar pagari ko ako Muhammad Ashari si maginanan ni Sheikh Aminul ay napataka. Okay. Tanong si isa Quran na adna di kapakandadaira adira di kapakare yung uta mga ayat lagi do si isa Quran na lalay rukele yung uta yawm na ay nakadaklan miyaloy si isa Quran na yawm napakanda paro na salungan na mauri gobyerno na yomro nagyanganan mo pa kayo siya ko yung mga Sheikh pagpakaisya ni Nika lalayon tayo pagpakaisya hindi kailangan nakatukawan takagiyaw pa makada amyalo yakubur na inuka dua susiksa na upama kagyang dua siksa amyalo sina anto nagyong utay sa nasiksa kaya rimamip man na iya ay katitimbal lang ko sa timan na siksa naginan sopay na lalungan na mori okay nagyang sa timan na kailangan nakatukaw na miya at ginaya malang na siksa. Ikadua, nakatawa na din na sumong karabuso na kaya miyaloy ada maloy sa Quran. So kailangan nakatukaw na miya gin kaya adua siksa anda sa yung utaysaw na parang utasiksa. Laman ustado miyaloy siya sa Quran na nu'adhibuhum duna al-'adhabil akbar la'allahum yarji'un. Laman mo la'allahum yarji'un. Miyari siya sa Quran, asiksa na misiran at tigwallahu ta'ala sa may ito asiksa, nagumala asiksa. Dahil naman yung uta, uri na yung uta ayat, la'allahum yarji'un kaansiran na kami makabalingan at tigwallahu ta'ala ka makapanaubat sila. Uyag-uyag ito mga ta. Nasa manuto, ariyo ostado, yung uta doon na la'adabil akbar. Pamana, siksa na misiran sa may ito, sakna ba siksa amala, doon na la'adabil akbar. Manuto, miyari siya Quran, asiksa na misiran sa siksa may ito, doon na la'adabil akbar aknaba siksa amala yung kutak na buto siksa amala nagyuto so siksa sa alungan na mauri kaya kinapasan ko mga ulama natigiran mo to ad ko mga ulama pitin ganira nagyong kuto azab al asghar yung kuto ko na may tuwa adabul adna may tuwa kasiksaan na ad ko mga ulama tigiran nagyuto so siksa ko kubur ad mga ulama tigiran nagyuto so siksa ko dunia nagyuto atigo mga ulama tanong tigil na aya pakatapan ro lagi ito pakatapan ro na so siksa ko dunia kaya naman utang utang pakoreno no Allah kabakalo-kalo atigu Allah na makambalingan siran ra kami makatubat siran na balingan siran na upama kagyuto na pakatapan ro yung kuto adab al adna may tuwa kasiksaan na siksa ko kubur na adaman ay kapakabalingan nila si kuwalay miya matay siran ay manaw to pagariya miya Muhammad Ash'ari nagyang ko to amyalo saya siksa marratain naknaba aya pagmin saya na duti man siksa kaya pagmin sa gyang marratain si ko tafsir yang ko Quran na di'afain dua takap mana sa mga munafik na tiubaan siran sa gyang kaya dunia sa kanaba lagi do itiuba ko mga normal ang mga tao kasi mga munafik na dua takap agyang ko to tiuba na mga tapangay magigiran kunay sabab na para makambalingan siran ang mga pipiya siran kanaba aya pagmin saya na basiksa si Kukuba kadad na miyaloy siya kuba na madad na bon kubur miyaloy tanwa sa kubur na miya ka lima maaloy ko Quran na upang makaad na kubur siya na ba di kagagawa Allah ta'ala tagunin niya kubur kasi kaya tagunin niya sa kubur so suratul adiyat inaloy ron Allah ta'ala sa kubur na inaloy Allah ta'ala sa kubur si suratul infitar
Apa man naging kaya Bakara Tauba nadad na bong kubur. Ano to sa ba siya kuan kitutumpok aging kana na kubur. Oto. Na kapag napakaragitan ros Ustad Muhammad Ash'ari miya karere gaging kutua ayat si sa suratul Infitar yung utam niya pag-usitan ako miyo na so Allah subhanahu wa ta'ala na inituro niya nagyang kaya Quran na Peter yan na fasalla mata miya sa Quran nagyang kaya Quran na tiyafsilya sulangwan taman tafsiran likulli shay. Tafsiran likulli shay. So Quran na palay niya dumbayanan, palay din pagkarin sulang wata man na shay. Dinitilya ba? Dinitilya. Laman ang utam. Laman ang utam niya sa suratul Infitar. Itiru Allah was-sama idha as-samaa'un fatarat. Amay din ka sulangit na mga babangkag. Wa idhal kawakibun tasarat. Naguamay din ka sa mga bituon na mamangi kayambar. Wa idhal biharu fujirat. Naguamay din ka sa mga ragat na palidin bebeto fujirat. Wa idhal quburu bu'thirat. Amay din ka sa mga kubur. Laman to? Amay ka sa mga kubur na sumapapadala mo na miyamang ilabangon na itupanian. Oay. Migmonian. Na naman ang ito ini sumpatun wallah. Daru din maloy sa adabul qabr. Ay ini sumpatun wallah. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Na so kitupaan o mga kubur kung mapapadala mo amiyamang ikuburun. Mamakatinig siran. Na tunay miyatiru wallah. Alimat nafsun na sa isa oraso to. Nagyuti ka ketukawi utaw. Maqaddamat wa akharat resulta umyanggal bakyan mapya amyaw na resulta umyanggal bakyan amyawri na pa makaad na adabul qabr na alirud wallahu ta'ala seksan sirandan ko adabul qabr na naman ay gubuiran ka to kaway yung kuto mga amaliran. Okay, mashallah naging last na pakisya ka ng mga sheikh miyado ito ada kapita-pita ada kagabi-gabi si sa alungan na maya alungan na kiyama so anadalila na no reshe ka din na ba kapita-pita kagabi-gabi si sa alungan na mori na oo lagit mamuto ko ba aso ko ba nada baro kapita-pita na baro kagabi miyado wala utala agyang kuto ay malag na agyang kuto ayat sa suratul Ghafir daw kung yung kariban yung tanda kung yung oraduna alaya gudu o asya yung ito suapo ay malag na ifsindigin sukusiran ito ay malag na ay ifsindigin ano yung ito ay malag na apoy si kukapita-pita ko kagabi-gabi ando to ay malag na manunumpak ako miyadi suwalaw tala sa yung ito sumpat yan na wayaw matakumo sa na si ko ay malag na kapakatindig ko ay malag na bangkit manadapan so bangkit na adun na minisandig kiran dun na malag na apoy si ko kapita-pita ko gabi ko dapan kapakatindig ko bangkit ando to manunumpak mapian na napakaisya pagriam ya Muhammad Ash'ari giyang kutuwa ayat miya aliro giyang kutuwa ard na si Mutawalli Sya'rawi na nabendatan ron palaya matao agung kilala giyang kutuwa tafsir yan at tafsiri Sheikh Muhammad Mutawalli Sya'rawi na aya kaya pag-usyan niya sa giyang kutuwa tafsir yan nun na matag ipag-ard matag ipagpakiilay matag ipagpakiilay siya giyang kutuwa mga tao si mga kuburiran agyang kutuwa ketarusaniran kanarakaan si isa alungan na mauris aya katero ni Muhammad Mutawalli Sya'rawi na matag kiraban ipag-ard matag kiraban ipagpakiilay agyang kutuwa manan yan na nar bulusan nila no kapakataling mayra sa arungan na mauri kapiteri Mutawalli Sya'rawi kaan malalalayon agyong kutuwa kagkarata aginawairan ad malalalayon agyong kutuwa kapakambabuhumaniran wayaw matakumus saa na si kugawi pagkatindugu alungan na mauri nagyutoy kapakasugda kiran wallahu ta'ala si isa yung kutuwa mali pa di sa kasiksaan isang pa nagyong kutuwa ayat na gadaan tanuman pagrigo miyaloy ruo agyong kutuwa ala Fir'aun so sabad ko mga naman natiginan nutuwa indurumpan miyaloy agyong kutuwa pamilya o Fir'aun oay mana so lang ano miyagr ko tindagyan tiyundugyan so kaya pangalan dadanian kaya pamatang o Fir'aun na sirambu ipaka-special na siyang kutuwa ayat sirambu ipaka-special o pamakarang kumuto na diro din maloy yung kutuwa pamilya o Fir'aun kanay no katay siya kami na nabanda pagumanan niya lagi nga namin aloy ka pagari ko Ustad Muhammad Ash'ari ayat si sa suratu Ghafir na ilang man nagyan na sura akatataguan nun ka suratu
suratun Makkiyah. Ay mana suratun Makkiyah na sura anan asi miniturong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam umasa ang kababalingian katataguyan sa Makkah al-Mukarramah. Na diba ayakyaw pinigudiskas ko kuba na si kumasa kaya pakabaling o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Nagyuti kaya pa ko magyong uta Yahudi aron mini po naging iya bitira ko kuba. Na diba suway siya na dinegotarima at tigoy sa pamana at siksa ko kuba. Miningo to, aso mga ayat aminiturong ko Nabi, mga sura aminiturong ko Nabi, kung katataguyan sa Makkah, na den na baon kisusumpat o kubur asiksa ko kuba. Gina ni kaya sabutan ng mga sahaba, mismo suway siya. Now pa makayamanan yan na ad na siksasan akuba sa ginga iya sura, nasabutan no ay sa, gumiro sa isa, ay miyaloy na nano Nabi kasi sibu sa Makkah na miyaloy Rasulullah. Nada, ano mga di katawan no ay sa, miningo to, aging kay mga sura Makkiyah, nada abon isusumpat o siksa kukuba. Kapakaid na ako na sumpatan Mashallah, tato ko masagod ako marega yung utake explanation na tanong yung isa ko mga sheikh tanong yuti kinaltaw nga sa manaya na tama ni mato na makukup nagyan pamikiran ta sa pipira ta sa desik sa kukupur. Wait, nakagisabab sa YouTube agyan si sa Pilipinas siya sa manay na inokomenterwa o manay sa natiyang pagkasagyan nga na biwa nakawang agyan sa manay na kaya kahit ito at titindig sa nukamasagyan nga na kanukit na aya kadagala na may research ka at titindig ko na sa mga ulama sa sagyan nga malag na pada country may pagpadaka sa may pagayon na kasagyan nga na natindig wait na sagyan nga Pilipinas na inong mga dito gini mga sabat ko mga ulama na lagi do ba di na matagdagyan nga na pamanang yun na namiyat sikil gato no pa may sabab yan na nagito ayat na sa panan na pagari ko Muhammad Ash'ari na suba sa mga lukas tanwa so ilmu na damitantal ad na ilmu katawan ka na di ka nakatawan ad mambuwa katawan na ilmu ading kakatawan ginani masusuwa yan umani isa na si miya kang bidibida si ko kapamatiya sa madalam ako ka research sa adin sa kadalam ading ka di ka research nagitod di ka pelagay ka wallahu ta'ala kung mga ilmu adi makakanan ng mga pendekat ginani masusuwa yan Masyaallah mga balasang walang tala Sheikh nagito silam na kas ka mga idolan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nagito yamanan yan mga pagariakan na mga punalaman tanong wala ka keto kawan tanong ada siksa kukuba na mitek na sumagi na watano asumiyang na mga luks tanong miya matay na miyada sa awidakan agyong uta kapipikara tanong na do benderup siksa na mitek na alhamdulillah makalidag ka silang kumakubayran nandito mo adi sagyong utwa sumasakit tarara bagado benderup siksa sina benderup siksa sagyong uta tridagan ha nagitito mo na kagyong uta matitibi ka ha namas tumo pa nagyong uta tetak na ginawata tumiyan na ginawata sa nabarup siksa sa lukasta agito na oras uto pakalidag siran wapa. Oh, alhamdulillah. Nakataya sa mga pa si babayami si Angel ko at ano ta pa kay si Iran na nagapakaid na makaisa kan. Ano pa oras tanong siya na. Angel ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam na. Ati ka na babay. Na di ako. Nakataya si pakaw na tanong siya pa. Ati ka na babay. Ati ka na Angel. Sa kanya. Si kapag na makaisa ka, para makatundog sa mga patin, wag ko makaisa. Kaya makaisa, katalundugan naging uta pa kaisa kan? Oo. Mga guro. Kapag kayo. Masyaallah. Adna miyak kinugakan si isa usayan si ko alungan na Juma sa giyang ko ta ingdami sa Malabang na adin miyak usay di kan pagalin sungaran ya bata makapamaganta. Wait na kenal na kambuya adin miyak usay piyaka bidaan niya nagyang koto kapangan ni epopuro o kalimanga badi ka pa kaya ibarat mo na pagarinegan yung raklanan kakasyak ba piya di manunumpang siko ibarat mo na modo kay man to yan ka na nakandua na napiyago siya yung mga ulamatan wag yung koto mga adabian kauman ni punggulaulaan na ad na adabian o kitukitian na kaugitugitian giti man na adab na pad sa mi aloy yung mga ulamatan wa o kitukit adab agyong koto kandua nagyong koto raf'ul yaday ipettepanay na ipumbayaw subal alima
dalil yan naging utakatero Umar radiyallahu anhu at tiyan na kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha da'a rafa'a yadayhi ayat tiyan na ulaw-law nabi nagiraman ito mindu sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iputapanay niyan ipumbayaw niyan aging kutambal aliman niyan na miya karereganan adalil apadanan sa ada bukan dua nandaman ay kapagabida ngaw miya karereg apad sa ada bukan dua aging utakip pumbayaw kumbal alima فإذا فرغ رده معه alhamdulillah. Na kata si sister nung napakaisay ano to. Miya ka join mashallah. Sister mi injil ko napakaisay kad nuli. Di to na injil ko gito sumiya kaisay Di na basara ko to. Asa lakab na to. Ito so kagi. Sa kanya no editero kagi. La isa. Okay. Isa. Yes. Napakaisay kad na babayami at no tapakaisay ka bit. Okay. Pakasugda sa mga bumakay siya, kata siya na pumanod siya. Na, pakasugda nga sila. So, kana, kagi may nga tiga syahadata, pag-islam na, miya malagi siya, miya nga da siya rin nukam. Salamat. Nakata si Kuan, ina na pagalitan, miya makasulsiran. Kapakay na makay siya kano. At ito sa pakay siya kagi. Hello, assalamualaikum Ustad. Waalaikumsalam warahmatullah. Alo yan ka, so ingin na katataguan rin ka? Sisi ako ya sa Iligan City. Oo, aywan. Ano pa kasi naman Ustad kasi na niya kuwan ako buko. Gira di ka dito hajud Ustad na is it okay na mapaparang sulit o di kaya na may tubo sumasin daw ro na? Oo. Pa kayo to o di ka kayo? Gyan na katahajud na pagilay na kaginawang ka o anda kon makapupukus o si ka makapupukus ko papadig na kasulayt, napadig nga kasulayt, katiyan naman niya, ka makapupukus. O paano siya pagka-focus, pagka-niyat pipiya, pagka-nalaytan na ka, nalagid mamuto ang pagka-nalaytan na ka. Dipindi si kuya manaw to na kapagka-focus o niyat ka. Kasi kumasaw nabi, sallallahu alaihi wasallam, babayamin, at tinudan-tanusan, nadaman ng mga palurisin. Si kumasaw nabi, nadaman mga palurisin, ay. Miyang bagwag yung kaya pakaliwanagin, sa ngayon masatano ka, yung kaya Ato na, miya ka-reger ko to, sister. Na, okay na. Alhamdulillah. Bala-bala sa Allah, Ustad. Ay. Alhamdulillah. Ang tapan, ni pa kaisi. Ang tapan niya na pa kaisi yan, para ditandugang unang sa oras tano, kakatemi ni Budo gagawi. Shaik sakan, pero man ako makaisuto. Giso tagailigan? Di, nawa, sa Las Piñas saya. Oto. Oy, ito, salam na sa Canada, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gitu ba, kagi badi ko na, so, about man si ko kasimbayang. Bali, sus kami ang mga bae, naigiraman no to Aisha, o di na Maghrib, Subu. Anto na to, pagkatanog nami, so, kapumbati ko mga sura, o pagka di ka nagay, Wito miya nagaka na pamanagira ko na so Maghrib, so Aisha, agugyung ta sa Subu na so kung so bae na pagkatanugon kon. Doon to, binaro to? Nakataya. So sambayang na dua ka klase. Sambayang amasol nun subatya, lagi do luhur, lagi do asar, agu lagi do pamaaging ko to to sa mga susul. Agito aging ko ta dua waktu. Ikadua klase asambayang na matanugon subatya. Subu, Maghrib, Aguso, Aisha. Nagyang ka na nalagi na ng mga wakto na apiapan babay ka. Napsimbayangan ka na ayad na muna sa taraldi na pakatanugang aging utabatya ka sa kanabapan miya ka tanong-tanong. Ay portani na kinag-utang ilang ka. Barat napsimbayangan sa Subu, napakatanugan na ka, kinag-utang ilang ka, kagiti adabian, o kito-kitian ka, sambayang ito ang matanugon subatya. Sumbay nga sa Maghrib na lagid mabuto, matanog, kinagutang ilang ka, Aisha na matanog, ito mabibitigan niya. Ay, mashallah. Kaya ito ba, girap pa katanog na ka na, minsan man, napikira ka na bubud na yan, may ako na nabubus sa na to, nabubus pa katanog, sa giyong ito, lay dito Aisha, sa Maghrib, Subu, na dito,
barang may dudwo na corona. Nakisa man na ito. Pakatanog na ako mga giman na kan mapikir yung utuwa kaya usayaw na yung utay sa ulama. Alhamdulillah. Wala sa nga wallah, Sheikh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nakateso pagritan wa si Miin Khan nakapakay Miin Homes TV kapakay na makay siya kapag rem 51 ra mo. So madili man. Magdete kaya pag siya may mga guro siya wakay na pinagmapinagi diniro ni kapapag-usya. Oh, subhanallah. Kakasabab sa iyo ngay kuan pag rem iyo ngay masala ipandag ko 6 sa kukubur inuad na antakada na YouTube kailangan na QK sa pakay siya para papakareg sigo mga pumamakinig. At so pakaisiran Sheikh sige ni Abdul Jalil Dibaratan. Pakaisa kang guro so mga kitab ay susuraton so mga bab adab al-qabr wa shiddatuhu. Ini surat mambu mga ulama bab noto Israiliyat. Salamat po sumbag. Jazakallahu khair. Na tumata naman basta akuan kitab ad na tatantunon adabul qabr na manaw to apelo to mga Israeliyat. Oh to. Ito miya na pagari ko Abdul Jalil Dibaratan. Pati ad na mga Israeliyat saging kay Bukhari ad na mga kabugkagan ng mga hadith. Na yapan ni mga padya na kitab. Gusto. Ay baratin na lagi daging uto hadith mi ali ko Bukhari. Aso nabi na miya ka pera makada po ko palaw kapag pagagita. Na ino, perhatian ako to kay Bukhari. Uway. Agugyan ko to kitab. Uway. Uway ba, wag yung pagalitan no si Abdul Jalil. Uway, mapagalitan no yan. Miya ka visitor kami sa madrasa. Uway, alhamdulillah. Pagalitan no mawatan lagi mong tatatago no na yung Mashallah. Ayaw mabulagi din na miya aloy sa Bukhari. Aso amo misina na riyadiyam ko ng mga pwede na mga amo. Oy, na pa malakinutuwa ka na. Ha? So kukuman na kukuman no syariah na aya pungulalan no ng mga amo. Baad na syariah o mga amo kailangan na di mo muni makagawin. Ha? O to na siya na Bukhari. Basta miya dagdag lang mga hadith ko Bukhari di duketari mo mapia pamikiran. Na aya pa ni mga padya na kitab. Okay na. Naso na pa na mga pakaisa yan. Kapakid na makaisa ka no. Okay. Angel mo. Na si Angel. Malukad na kuwan. Payag ay pakaisa ka. Assalamualaikum, Sheikh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kanigamisa ka? Kung po ako abot panaginip. Away. May meaning po ba yun pag nanaginip ka ng ng pugot yung ulo? Ano, ulo niyan? Tanong niya ke. Sister. So taginapan na dua ka klase. Pag niya klase niyan na taginapan na gitu apat sa tawfik wallah maanaad na maanan ni na mapia. Ikadua taginapan na sambra syaitan gawa-gawa lang ng satanas. Oy na sulagi din na mga taginapan na putol daulo niyan. Oy na playog na mga galubak na syaitan. Kuan, ada pa na mga mana niyan na sister. So ada mga so tagid pa namiyalo sa hadith na taluwanan paganero na special ko mga nabi kafalak subah ay di mangulawla. Ikadua tagid pa na sabi sa baro syaitan. Ikatlo tagid pa na ad na maanan niyan. Napad sa mga tagid pa na ad na maanan niyan. Nalagi yung ko kaya tigin pa Yusuf si ko kuan sapi. Sama to na basta tigin sa tao sa pangay man na sapi. Nasatiman naman ito nasa ragun. Dahil kitigin pa Yusuf alayhi salatu wasalam mapito ti malasapi. Napito to ragun ay mga sapi. Lagid man buka tigin pa manusia o kuan noto sa old. Nipay. Basta so tao na tigin pa sa nipay na makapamano to tig ibn sirin sa adn apati po sirka. O
pa makamatago siya sa sulawalay na ad na matatago siya sa sulawalay niyo aktibo sir ka. Nakatipo pa ma. Titipong ka niya. Okay. Basta manatagin na nakamambuhay sa kanap, kulog ka. Naipanaileno ni Ibn Sirin na makatuturuto at tigo Ibn Sirin asataw adi na ditagin na panapkulog na makatuturuto sa giyong utwataw na may gagal arata ginawa nagukapakambao man. Sadya taw at tagin na pa niyan sa kanyan na napaguranan natanda sa kanyan na barado siya. Kaya dalilihan sa Quran na wa amtarna alaihim matara fasaa matarun mundarin. Okay na. Jadi yung utang niya alo niya kagi mito tagin na po sa daulo niya. Okay. Adi niya di kita din pa masumano siya. Nagito na mga samsam to setan. Nako. Okay. Lagi na sabab benda yung utang mito tagin na po na mapasangi ka muntay sa horror. Amulbala nagito di na nito tagin na po lagi yung utang ha. Okay. Kilay na sa TV. Mga samsam ra setan. Okay. Last momento pa. Okay, pada kiyuman na ro na basta sadya taw adin adna din di tagin na pan. Di ko mga ulama tanong siguro ilmu tafsir sadya taw adi tagin na adnap kilay na natawagid na din yung kilay subuntalian na makapmamanaw to sa adna tao makakikilalar ka niyan adi inyang kilala akabayan nagyong kota kapakip koneksyon na yan okay sip man to kung mga juwa-juwa okay pamanad no to yun pamanap kilay nga siguro tagin pa ka di nga kilay buntalian ugid na kilay nga sa kanyan di nga ban kakilala na adna makakikilalar ka kabayan nagyong kota kikoneksyon na niya sir ka okay ito mga kailangan na siguro tagin na pa dami akarayag sister. Alhamdulillah wa tabi aray ko. Nakata sa mga pagalitan. Next na pa kayo. So next na pa kayo. Waalaikumsalam warahmatullah. Sabab ko ibarat po na sita no mapapantag sa gyan kaya malumalayat sa oras. Mungay kano sa pakaisa na adna pakaisa kan mamu bangga tundog yung utar pakaisa kan ano kaya kan mamu ipugudas. Ada patio. Mga kakashay. Sa isa gyang ko to area sa Marawi sa Toril Dar Ibadur Rahman atau ni buwan malana na Toril sa Marawi. Nas eko musab bakan daw to adna kalilimudro adna po makaisa. Na mismo kaya kinga na ganun na doktor ding mga tao sumaran yan. Ugay sabab ko may liakan sa video nga kakashay Aminullah yung ko to si Salungan Amore na timuno na sa mga tao sa 70 ka grupo berat mo na dagaro makayon sagyang ko ta 70 grupo matagbid no to istorya okay na si ko gyang ko to doktor si sa Daribadur Rahman gyang ko ta kalilimud na ibarat mo na inusain yan kapakatali yung matanotin sa lungan na maurin na penggrupo tano wala sa makapito pulo isibay na sa mga baradusa isibay na sa mga tao aprarawat na sa mga Kristiyan isibay na sa mga tao di ni prarawat sa mga artista badi ka pa kay kakasay ka pagarinega ni uragan balasan ron wala oy gyang na tiga mialoy ka pitero gyang na doktor asalungan na kiyaman na penggrupo tano sa 70 grupo kakatan na mialoy ka adu man na grupo ron ng mga artista. Why? Nakabuk ka gana na hadith. Kasi kung masaw nabi na ada mga artista. Imposible ibaad na mabalso nabi tiyo nabi artista. Nagina, padanan ko mga kabuk ka gana mga hadith iniyangkub kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, tesulas ta pa kayso. Subhanallah. Na syukran balasan ron wallah. Siya kini Muhammad Aliuddin kan mas bagaging pa kay sira nga ipamamangkuliran na yan. Padano na. Di pa mga pagaritan no sigo Islam. Ay pa kay siyan at si Muhammad Aliuddin ba di mentay na teso pa kay ka salam ka Sheikh. Adna pa kay sira kan kaga so kung so inusay nga hadith amya katitayan wa Aisha pantag kusik sa kukubur na adun ko na piyotol kaon pakareaga nga kami kakashe ako to oy dad nga bakro piyotol abati ka palibatak no kakayta na naging utang kitab na may len yun tiga piyotol lang di na dadalungan na kan pagilay kam naging utang kitab aya inusay akro naging kuto paganayron bitero ako na sudyo nabi bitero ada siksa kukuba di nabi la adaba duna yawmil qiyamah da basan siksa kulawla lagi do pa maging kaya kuba adap man na makatindig subanggit na dapat makapangukom suwata gitu yakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi mo ta sumpat lagi mo ta hadith pag minira na piyo tulong uno pa ma inusaya ka daw to
Ada kan pamatia kasabab sa katawan sa uninian. Aya uninian na sikon ko kesa gadumasa na pirati abu unabi yung kutwa Yahudi ababay. Mana piyangin benarian adu na wahya miya katalingo mo na pung ko Allah pitarungon wallahu taala asusik sa kukuba na benar. Nagyuto na miya karaya-raya ga ini pagumanon. Tunay sabab na aya karaya giyan ay ini pagumanon na paman nagagaga mapia akan sunabi na berarti na naging uta Yahudi karukusan dawan api yang kata na unabi naging uta Yahudi na bukag piturod do nabi bukag na oren yan nagkakalid masuk atur unabi kapalo ya duduy dila kaperhati niya movement gitu sebab amya karere agito na ini pagumanon to oan Maria gaging uta sembag ka pagari ko alhamdulillah yung uta miya kay sir ka nagito ni sembagin way mga batinwe sige Muhammad Aliuddin ito pa kasi so ayun naman may ustad na mudas tano ka naman namin ibulu gagawi ako yung mga listener tano na banda sirampan na miya kagdam sa turaton ay naman yan siram ko bakal lasaw ka ustad nakata baka paglasa ni Ronald Masya Allah ako mo diri katata papagarin anamin ni Sander anamin ni Sander ano pa walay upama walay ini Sander na wala na minipagapi na kan tunoto tunay ko ano to nasi sa Islam naging ko to ini Sander ka awalay na nadika pa kay bangka tungguna bangka pesa bangka pagapina kay ini sa paro Islam kagito na minitong ka sa miya ka priba karo agi mo to man kini Sander na kasagin ko to atambok lagi dua lay truck nagito na mataguto collateral ay beturun apabila di pagabay daging ko to makautangar ka nagito na pesaan na mapusa na rungon na palabat aging ko to miyaw tangar kaya gito duty anta pro collateral na ba ayan ta pro na bangka susupi sa kamapian kapagmagapin na ka udi na pesaan na ka kamiyado siya karo madakal katanungan mo sa mga diri nga madakal na lagi din na madakal man na so pagiro sa so alima so pamanostad alima miya masakan so Margas miya masaw sa Margas so sa kasako amin ipagutakan ko layo ka kan ate sumbag ngay kwan Abu Jibrilo tunay ko kumano to labot nagutang sa Margas tanong pa kasi sik pag-iripit na ko panay di ka piya yung ada ka sumbag ada siya maajabta about sa mas sera ka na mudas tano ka tiyag sobralas kwa ada man na yun to tungan ko miniburo gagawi sumbatatanong po yun assalamualaikum